ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto Dri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Hunyo 21, tuiga 2025. Sa gihapon, hindi mo lang ganimo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalakuan karon nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad 5th District Congresswoman Tupas take oath na, no, sa aton sining nga mga kabombo si 5th District Congresswoman Binky Tupas. Ang sining oath taking ceremony ginpatigayon man sining subong adlaw kaupod sa iya sining bugos nga pamilya. Syempre arang presensya ni outgoing 5th District Congressman Buboy Tupas nga iya sining bana. Samtang sa dugang pa nga mga balita sa police reports, si Aljon Halbuna ining suspitsado nga nag-ako sa pagpatay sa kay Candy sa banwasang Tubungan. May mga kaso sang katuntuhan. Katulad ng lamang nga nagapanulod-sulod ini sang kwarto kag may mga ginapang pahog pagin nga iban sini nga mga individual. Kag subong man ti inatong madumduman nyo sunod diri sa magulang sang biktima ang karbaw orang baka sang ila sini nga lola sang damlag lang ang sini nga kawat kag baligya. Samtang amay kag duha ka mga utod ni Candy ang nakaabot na diri sa pungsod Pilipinas, partikularmente diri sa may bahin sa Banwa karon sang Tubungan na Iloilo. Ang amay sining mga amay kag mga kauturan sining mga overseas Filipino workers. Sa aton sining mga kabumbot, grabe kuno ang kalisod nga ila sining nabatyagan subong kay tipin saron mo manbla mapadulong ka sa luwasang pungsod, matrabaho ka dito. Ang imo sini iya nga ginagamit nga inspirasyon ang mga nabilin sini nga pamilya or mga kabataan mo diri sa pungsod na Pilipinas. Samtang dito ikaw iya sa iban sa luwasang pungsod, nagabakoy-bakoy sang trabaho, halos nga ti kulang na lang sini banwa dugo ang magwa sa imo sini nga lawas. Para gid lamang iyang imo sini nga masustintuhan ang mga kinahanglanon sang imo sini nabilin nga pamilya diri sa pungsod na Pilipinas. Pagkatapos amo pa sini mangin kapalaran, amo pa sini ang imo sini iyang mabalitaan, masugalaw sa imo isa iya kadako sini trahedya. Samtang aton man sinikiron nga hibalon diri kung ano ang gintutukan or sentro sa mensahe ni Police Brigadier General Josefino Ligan, ang bago sining Regional Director sa Police Regional Office 6. Ang turnover of command ginparigayon subong adlaw dira sa may Camp Martin Delgado. Kung sa din nagtambong man dito si Police Brigadier General, outgoing PRO6 Director General or Police Brigadier General Jack Kawangki. Ti sa aton sini nga mga kauturan muning mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad nga mangin sentro sa aton sini nga pagpalayag sa Bombo Hanay Saudo. Balik-balikan ta kagina na discuss naman sa Bumbuanay big time la ang ining ang paghatag or pagtutok sa weight loss program sang Philippine National Police, no, way back 2017 padre ang aton sini nga madumduman sa chimpo pa ni Police Brigadier General Archie Gamboa, no, sa aton sini nga mga kabumbong. Ako sa din may mga serye sang physical fitness test nga ginpatigayon sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. O galing amo lang ang problema
no, wala ma-sustain ang nasambitan sining program even before pa man sa kay Police Brigadier General Archie Gamboa Santo or Police General Archie Gamboa. May pipila naman ka mga PNP chief, no, ang nagduso sining fitness, no, fitness or weight loss program nga mangin kabahin man sang pagsulundan sa aton siniyang mga kapulisan. Di kon si Police General Nicolas Torre III ang nagpahayag, ti pwede gid kuno magamit sang aton sining kapulisan ining oras, no, may oras siya na nga ginhatag para iyang gamiton bilang pamaagi sa pag-engage sa anuman sining sahi isang sports or exercise program, no, sa aton sining mga kabumbo. Anyway, istorya naton inakaron diri man sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Sa iban pang matalupang doon karon nga mga balita, aton man sining pag-istoryahan diri ining isa na naman sa mga ginaantisipar naton nga mabugat sini iya kag palasanon nga problema sa palabuton sini nga masunod nga semana. Kundi Sabado kita subong banwa ti sa masunod nga semana, amuning isa sa mga ginaantisipar man ining big time oil price hike. Kay ginalantaw diri banwa, gina-project nga sa gasolina may 3 pesos, no, nga pagsaka sang presyo sang gasolina, samtang kapin 5 ka pisos kay ti 4.80 na mo ang isa ka maniya sang kada litro sang diesel, na sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo. Ti may dugang nga problema na naman sa galastuhan ang pangatubangon sa mga motorista sa masunod sining nga semana. Ini bangod sang patigayon man sang mga oil or mga gasoline stations sang big time oil price hike. Ginabalubanta 250 tubtob 3 pesos, 250 and or 2 pesos and 50 centavos tubtob 3 pesos sa pagsaka sa presyo sa gasolina, 4 pesos and 30 centavos tubtob 4 pesos. 4 pesos kag 80 sentimos kada litro naman sa diesel, kag subong man sa kerosene ginabalubanta 425 to 440 kada litro mga kauturan. Ginapayag ng ining big time oil price hike ang dulot man sa 4-day trading sa Mean of Platts sa Singapore, sa kung saan nag-angkon sang mata sining major oil price shock. May kantanan man sa kinagamo sa Israel kag Iran nga nagtugas sa critical global shipping passage. Ang oil adjustments ginaanunsiyar Lunes. Ang implementasyon o ang pagpatuman sini sang oil adjustment ipatigayo naman sa Martes sining adlaw. Ti nagsanto man ini banwa sa opening of classes nga kung saan ang mga ginikanan ang may mga ginikanan ti may ginapabalunan, no, nagahatag sang allowance. Ang mga ginikanan nag-umpisa naman sa trabaho. So dugang siniiya nga budget para sa expenses sa tag sa kamatag adlaw sa aton sini nga mga kabombo kag ti atong naplastar taman nga mga balita diri sa aton siniiya nga pagpangalagad nga kung mayara pagid sa movement sa presyo sa produktong petrolyo, kag kung ang produktong petrolyo maglapit-lapit na sa 60 pesos ang kada litro, ti ang aton sini nga transport sector ang magahimo man sa lihok agod nga maghingyo sa transportation fare increase. Transportation fare increase initially 1 peso atong ginaduso sini nila sa aton sini karon iya nga mga kuturan. So another palasano naman sa bahin karon sa ordinaryo nga Juan de la Cruz nga padayon nga nagapakigbato sa mga pagtilaw sa pagpangabuhi sa tag sa kamatag adlaw. 56 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining las 11. Diri man sa aton sining palatuntunan sa Bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang
no contact apprehension mga biyan. Sarang kuno makabuhin sa korupsyon suno pa sa kay President Bongbong Marcos. Ini nga sa isang iskema ang ginapatigayon na sa iban sini iyang pungsod nga kung din there is no need na para iya sa mga traffic enforcer, mga pulis naton nga mayara sang face-to-face interaction sa mga violator or sa mga driver, sa mga motorista. That is why nga gintawagan nga no contact apprehension. Isuportado ini ni Presidente Bongbong Marcos ining NCAP kag ginapatuman ini sang Metro Manila, no, Metropolitan Manila Development Authority. Tidinto pa lang iniya sa bahin sang Metro Manila kag diri gani sa bahin sang syudad sang Iloilo. There was a time siniyang tigin pamangkot ba naton sa Traffic and Transportation Management Office kay retired Colonel Garbanzos kagambalya siya tindako man nga bulig pananglitan nga mayara kita sang NCAP diri iya sa bahin sang Western Visayas, particularmente sa bahin sang syudad sang Iloilo. And speaking sang Traffic and Transportation Management Office, kagapon siningadlaw kunti Biyernes, sang hapon sini Banwa humalin sang aga tubtob iya sa hapon naggutok ang Iloilo City Hall sa mga driver sang tricycle nga kolorom kag subong man sa mga e-bike drivers or e-trike drivers kay pinang impound tanan, pinangguyod tanan sang Traffic and Transportation Management Office ang ila sini nga mga salakyan kasunod man sa nakaligad sini nga mga inadlaw nga paalinton nga may kantanan sa pagpangdakop sa mga kolorom kag wala sa nga prangkisa sini nga mga tricycle nga nagabiyay diri sa syudad sa Iloilo. Tinguhan ta karon nga makakuha sa latest information kung pilagid bala pang kabilugan o sumugod sini kagapon or sampet sa 19 nga pagkasasang operation sa Traffic and Transportation Management Office. Ang dugang mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa maraming pagpalayag sa Bombo Oray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Mga Mar, si Paring Nanding may number 2 daw. At mukhang kuhol? Hindi naman, stick to one niyang sinanding. Kasama niya nga sa palayan niya. Uy, loyal ako sa only one ko. Bayonet, ang mabisang pamuksa ng kuhol sa palayan. Di agad natutunaw kaya mabisa ang Bayonet pellets. Kaya stick to one ako. Bayonet. Bayonet mula sa Jardine Distribution. Dalan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ng Sabado, Hunyo 21, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, mga mambabatas pinaghahanda ang gobyerno ng Pilipinas sa inasang paglubo ng presyo ng langis. Ang pagbuo ng oil reserve dapat dinumanong asikasuhin ng pamahalaan. Samantala, etong 21 Filipino official na na-stranded sa bansang Israel nakabalik na sa Pilipinas. Ang Philippine Coast Guard Commandant ninatasan ng Special Operations Force para tumulong sa paghahanap sa mga missing sa bungero. Ang akusadong nagsiwalat naman, posibleng gawin na state witness. Samantala, ito namang Office of the Ombudsman hinihintay pa ang kasagutan ng kampo ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa confidential funds.
Abangan sa ating sports balita mamaya, Shai Gilius-Alexander bumaba na sa finals MVP ranking kasundyaan ng pagkatalo sa game number 6. Sa ating international news, Iran at Israel muling nagpalitan ng opensiba habang patuloy na tumatanggi naman sa nuclear talks. Daang-daang US citizen naman lumikas mula sa Iran dahil sa nagpapatuloy na gera. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nanawagan ngayon si Senator Sherwin Gatchalian sa pamahalaan ng Pilipinas na maging handa sa pagbibigay ng subsidiya kung sakaling lalampas sa $80 per barrel ang presyo ng Dubai crude oil. Ayon kay Senator Gatchalian, ang patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran ang nagtutulak sa pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Anya mula Hunyo 16 hanggang 18, umabot na sa average na $74.04 ang kada bariles ng crudo. Kung lalagpas ito sa $80, dapat agad na i-activate ang subsidiya o itong tinatawag na subsidy provision sa ilalim yan ng 2025 General Appropriations Law. Batay sa General Appropriations Act 2025 kasi, may nakalaang 2.5 billion pesos ang subsidiya sa Department of Budget budget ng Department of Transportation para sa mga public utility vehicle driver, mga taxi operators, mga tricycle driver, at mga full-time ride-hailing at delivery service driver. Mayroon ding 150 million pesos para yan sa mga magsasaka at mga mangingisda sa ilalim ng Department of Agriculture. Diin ng Senador, napakahalaga ng subsidiya sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Dagdag pa niya, magsusumite siya ng resolusyon para imbestigahan ang epekto ng Iran-Israel conflict sa mga overseas Filipino workers, presyo ng krudo at singil sa kuryente, lalo na sa mga lugar na nasa tinatawag na off-grid. Kailangang palakasin niya ang kahandaan ng Pilipinas upang mapanatili ang supply ng enerhiya at maprotektahan ang mga consumer mula sa pagtaas ng presyo. Anya, kahandaan ng ating sandata sa kawalang katiyakan. Sa kaugnay ding balita, nanawagan si Camarines Sur Representative Luis Raymond Villafuerte sa gobyerno ng Pilipinas na ituloy din ang Strategic Petroleum Reserve upang matiyak ang supply ng langis at mapanatili ang presyo sa gitna yan ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Iran at ng Israel. Ayon kay Congressman Villafuerte, pangamba ng mga Pilipino ang posibleng malawakang oil price hike kasunod ng missile exchange ng dalawang bansa. Inasang tataas ang presyo ng gasolina ng 2 pesos and 50 centavos hanggang 3 pesos sa bawat litro. Ang diesel naman ay inasang tataas ng 4 pesos and 30 centavos hanggang 4 pesos and 80 centavos sa bawat litro. Habang ang kerosene aabot ng 4 pesos and 25 centavos hanggang 4 pesos and 40 centavos sa bawat litro. Ito na po ang ikaapat na sunod na pagtaas o linggong pagtaas ng presyo. Babala ng Department of Energy, posible itong umabot sa antas na oil shock noong pong Russia-Ukraine war. Apektado rin ang Strait of Hormuz, isa ho sa mga mahalagang daanan ng pandaigdigang supply ng langis. Tiniyak ng Department of Energy ang fuel subsidy sa transport at agriculture sector. Naghahanda rin ang mga kumpanya ng langis itong tinatawag na contingency plan at staggered price hikes. Git naman ni Congressman Villafuerte, kung naipatupad agad ang Strategic Petroleum Reserve, makakatulong sana ito sa pag-stabilize ng supply tuwing nagkakaroon ng crisis. Samantala, 6 na Pilipino ang unang nakatawid mula Israel patungong Jordan. Ayon pa rin yan sa Embahada ho ng Pilipinas doon ho sa may Jordan na patuloy na nagbibigay naman ng repatriation support sa mga Pilipino. Samantala, nakabalik na ho ng bansa ang 21 Filipino official na unang na-stranded ho sa Israel kaninang umaga. Ang mga ito ay naapektuhan ng patuloy na tensyon o gera nga sa pagitan ng Israel at Iran sa gitnang silangan. Nabatid na ang mga ito ay lumahok lamang nga sa agricultural technology training kasama ang 17 local government official at 4 na dairy industry specialist ng Department of Agriculture. Ang kanilang pagdating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ay sinalubong naman ni Department of Interior Local Government Secretary John Vic Remulla. Kinabibilangan nga ang mga ito ng 2 congressman, 9 na alkalde, 4 na vice-alkalde, 2 regional directors kasama ang 4 na dairy industry specialist ng Department of Agriculture. Emosyonal ang mga ito nang makarating ng bansa habang tiniyak naman ni Secretary John Vic Remulla sa isang panayam na ligtas ang mga ito na nakabalik sa Pilipinas. Pinasalamatan rin ng kalihim ang Israeli government at mga opisyal ng Embahada ng Pilipinas sa Israel at Jordan at iba pang mga concerned agencies dahil sa kanilang mabilis na tugon.
Sa iba pang mga updates, hinihintay pa ng Office of the Ombudsman ang kontrasalaysay nitong si Vice President Sara Duterte at ilang opisyal ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Kaugnay po yan sa mga kasong may kinalaman sa umunoy irregular na paggamit ng confidential fund noong 2023 hanggang 2020 o 2022 hanggang 2023. Malalang pinasasagot ng Ombudsman ng Pangalawang Pangulo sa iba't ibang mga kaso. Kabilang ho rito ay ang technical malversation, ang falsification, perjury, graft, plunder at ang paglabag sa saligang batas. Kasama nitong si Vice President Duterte sa kaso ang ilang dating disbursing officer at mga opisyal ng Department of Education na kanyang dating pinamunuan. Batay sa kautusan na nilagdaan ni Assistant Ombudsman Nelly Collias, may 10 araw ang mga respondent mula ho sa pagtanggap ng order para magsumite ng kanilang kasagutan o ituturing itong pagtalikod sa karapatang makapagdepensa. Kinumpirma naman ng Office of the Vice President na natanggap nila ang naturang kautusan nitong umaga ho ng Biyernes. Git ng Kamara de Representantes naman, magpapatuloy ang impeachment trial laban kay Vice President Duterte kahit may investigasyon ang Office of the Ombudsman. Ayon sa House spokesperson, ang Ombudsman ay kumilos motu proprio matapos matanggap ang committee report noong Hunyo 10. Samantala, lumipad patungong Australia si Vice President Sara Duterte para ho sa personal na lakad at para dumalo sa rally bilang suporta sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nakakulong ngayon dahil ho sa kasong crimes against humanity at ho sa may International Criminal Court. Nanawagan naman ang international law expert na si Attorney Arnedo Valera ng pagbuwag sa International Criminal Court na anya'y naging politikal at hindi epektibo. Minungkahi po ng abogado na palitan ng isang global tribunal sa ilalim po ng United Nations na may pantay na representasyon ng lahat ng mga bansa. Gid po ng abogado, hindi na epektibo ang International Criminal Court dahil hindi nito naipatutupad ang mga warrant laban sa malalakas na bansa tulad po ng Russia at ng Israel habang pinupuntirya ang mga lider mula po sa mahihirap na bansa gaya po yan ng Pilipinas. Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombo at ka-Nation, tumanggap na ng financial at livelihood assistance ang 2 Pinoy na unang pinalaya mula ho sa pagkakabihag ho sa Haiti. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdaka, unang dumating sa Pilipinas ang isa sa kanila noong Mayo 23 habang sumunod na nakabalik ang isa pa noong Hunyo 17 ng taong ito. Magkasabay na pinapunta ang dalawa sa opisina ng Department of Migrant Workers sa Mandaluyong City upang igawad ang tig 75,000 pesos na cash mula sa Action Fund ng naturang opisina. Nagkaloob din ang Department of Migrant Workers ng iba pang asistensya o assistance sa pamilya ng nasabing mga manggagawang Pilipino. Ayon kay Secretary Kakdaka, babantayan pa rin ng Department of Migrant Workers ang sitwasyon ng mga ito upang matiyak o masisigurong magamit ang mga natanggap na tulong pinansyal para sa kabutihan ng kanilang pamilya at madagdagan pa ang naipaabot na tulong. Ang dalawa ay mula sa MV Century Royal, ang Panama flag bulker na unang sinalakay ng mga Haitian pirates nitong Abril lamang. Ayon pa kay Secretary Kakdaka, nakikipag-ugnayan din ang Department of Migrant Workers sa kanilang mga manning agency para matiyak ang sapat na tulong at recovery support na maipapaabot para sa kanila. Sa iba pang mga development, inatasan na ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban ang Coast Guard Special Operations Force na makipagtulungan sa Department of Justice para sa posibleng paghahanap sa mga nawawalang sabungero. Pinatututukan nitong si Admiral Gavan sa naturang opisina ang mahigpit na pakipag-ugnayan at koordinasyon sa Department of Justice, sa National Bureau of Investigation at maging sa Philippine Navy para sa agarang pagde-deploy ng mga diver para maghanap sa mga labi nitong mga sabungero. Una nang ibinunyag ng isang alias Tutoy na ang mga labi ng 34 na sabungero ay itinabon daw dyan sa Taal Lake. Para naman kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kailangan ng tulong ng mga expert divers upang maghanap sa Taal Lake at may ahon ng mga labi bilang pagbibigay hustisya na rin sa mga pamilya ng mga biktima. Git naman itong si Admiral Gaban, handa ang Philippine Coast Guard na mag-deploy ng mga expert divers upang tumulong sa naturang operasyon. Una na rin nagpahayag ng kahandaan ng Philippine Navy na tumulong sa paghahanap dito ho sa mga labi nitong mga nawawalang sabungero.
Sa pagkakataong ito, dako tayo sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong akusado na nagsiwalat na inilibing umano sa Taal Lake itong mga nawawalang sabungero aba posibleng gawing state witness ng Department of Justice. Samantala, ang Justice Department naman makikipagtulungan na rin sa Philippine Coast Guard at sa pamunuan ng Philippine Navy para mahanap itong sinasabing mga bangkay na mga nawawalang sabungero. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Justice na posible umano nilang gawing state witness ang lumantad na testigong akusado hinggil sa 34 na nawawalang mga sabungero. Ayon mismo sa kasalukuyang kalihim ng kagawaran na si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kanilang ikinokonsidera na gawing state witness ang nakausap na testigo. Ani kasi niya na ang lumantad na suspect na kinilala bilang si alias Totoy ay matagal na niyang nakausap noon pang bago mag-eleksyon. Kaya't sinabi ni Justice Secretary Remulla na kanila nang pinoproseso ang mga impormasyong ibinahagi nito at ilan pang dokumento na hawak umano na nila. Gayun kasi niya na kinakailangan makumpirma at matukoy kung totoo nga bang itinapon o inilibing sa Taal Lake ang mga nawawalang sabungero na dinukot at pinatay umano. Huwag ninyang pakinggan natin si Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. Posible, pero charge naman siya. Kaya pwede naman discharge. Ang charge, ang tao para maging state witness, sina-charge muna yan, tapos saka i-discharge, papakita sa korte na kinakailangan niyang kanyang testimonya para mailabas ang kaso na maayos. Hindi naman. Sometimes the veracity of the statements themselves. Tsaka hindi lang naman yung remains na nandyan eh. Meron pa kami hawak na iba-iba mga dokumento pa na maaaring mo patunay ng sinasabi niya. Maalala na isinuwalat ng isang suspect na kilala bilang si alias Totoy na ang mga nawawalang sabungero raw ay inilibing sa Taal Lake. Kaya't ang Department of Justice ay agarang inihayag na kanilang hindi isasantabi ang naturang kaso at sinabing inaayos nila ang mga aksyon o hakbang na gagawin. Kukunin at makikipagtulungan umano ang kagawaran sa Philippine Coast Guard at Philippine Navy para sa diving team nito na siyang magdidiskubre sa mga labi ng nawawalang mga sabungero. Hindi anya ito ordinaryong operasyon lamang sapagkat gilid ni Secretary Remulla na kakailanganin ang tulong ng technical divers. Narito muli ating pakinggan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. Wala pa, inaayos pa namin at pati Coast Guard susubukan natin kunin para yung diving team nila sa Navy. Kasi mabigat ang diving ito, freshwater to eh. Hindi ito basta-basta. Technical divers talaga kailangan natin para asigasa. Mula dito sa lungsod ng Maynila, ako si Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Oras na natin, meron na ho tayong 15 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nanindigan si Bureau of Immigration Board of Special Inquiry, Chief Gilberto Repiso, na kukonsulta muna siya sa Civil Service Commission bago sundin ang bagong kautusan sa kanya ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Maalalang napaulat ang pagkakasibak ni Repiso sa kanyang pwesto, ngunit ayon sa kanya, ito'y isa lamang reassignment sa main office ng Department of Justice. Gayunpaman, sa isang panayam ngayong araw kay Repiso, iginit niyang dahil sa siya ay saklaw ng Civil Service Commission, maghahanap muna siya ng quote-unquote remedyos sa naturang komisyon bago sundin ang bagong kautusan. Walaan niya siyang balak na hindi respetuhin si Secretary Remulla, ngunit akma lamang niya na magtanong siya sa komisyon ukol sa kanyang dapat gagawin dahil bahagi ito ng kanyang karapatan bilang public official. Binigyang diin ni Repiso ang nilalaman ng Civil Service Commission Resolution number 1800692 at ng 2017 Omnibus Rules on Appointment and Other Human Resource Action na nagbibigay ng karapatan sa mga government official ng akmang legal remedy at due process. Una na rin kinumpirma ng Bureau of Immigration na si Attorney Ruben Casibang Jr. ay natasan na bilang acting chief ng naturang opisina kapalit nitong si Repiso. Gayunpaman, iginit niya na mananatili siya sa kanyang posisyon at plano niyang gugulin ang panahon na binibigay sa kanya ng Civil Service Commission upang tumugon doon sa bagong reassignment.
Ang Department of Justice, mga kabombo, ang isa pong nagsisilbing mother agency ng Bureau of Immigration, ang opisina na pinagsisilbihan ni Board of Special Inquiry Chief Gilberto Repiso. Samantala, sa iba pang mga balita, inilunsad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang programang Clinics for Learners Access to School Health Service Plus Initiative o CLAS Plus upang magbigay ng libreng serbisyong medikal sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Sa tulong pa rin yan ng Department of Education, Department of Health at ng PhilHealth. Sa unang linggo pa lamang kasi ng klase, mahigit 400 estudyante at guro na sa Esteban Abada Elementary School ang nakinabang sa mga konsultasyon at libreng laboratory test. Layunin ng inisyatibong ito na gawing access point ang mga school clinics para sa libreng check-up, gamot at health counseling gamit ang PhilHealth Consulta Package. Kaakibat nito ang Learners Health Access and Screenings program ng Department of Education kung saan sasailalim sa physical, dental, nutritional at mental health screening ang lahat ng mga mag-aaral mula kinder hanggang grade 12. Magsisimula ang General Health Examination sa Hulyo at mental health assessment mula Agosto hanggang buwan ng Disyembre ng taon gamit ang mga angkop na tools para sa kabataan. Hangad ho ng gobyerno na mapaigting pa ang mga serbisyong pangkalusugan sa mga paaralan sa pamamagitan ng bagong School Health Package batay sa datos mula sa mga pagsusuri. Sa iba pang mga updates, sinilabas na ng Supreme Court ang listahan ng mga local testing center na magsisilbing venue para huyan sa nalalapit na 2025 bar examinations. Batay sa inilabas na Bar Bulletin No. 3 na pirmado ni 2025 Bar Examinations Chairperson, Supreme Court Associate Justice Ami Lazaro Javier, 14 na testing center ang gagamitin na kinabilangan po ng mga sumusunod. Dito ho sa Metro Manila, National Capital Region, pwede gagamitin po ang University of Santo Tomas, San Beda University, Menjola, at maging ang New Era University, ang Manila Adventist College, ang San Beda College, dyan po sa may Alabang, ang University of the Philippines, dyan po sa may Taguig, at Ateneo de Manila University School of Law. Sa Luzon or outside po sa National Capital Region within Luzon, gagamitin po ang St. Louis University dyan po sa may Baguio City at ang University of Nueva Caceres dyan sa may Bicol Region. Sa Visayas naman, gagamitin po dito mga kabombo ang University of San Jose Recoletos, ang Dr. V. Orestes Romualdez Educational Foundation at ang Central Philippine University. Makikita po ninyo para po sa mga viewers na nanonood po sa atin ngayon, makikita po ninyo sa inyong mga screen ang listahan po nitong mga universidad na gagamitin bilang mga local testing center. Sa bahagi po ng Mindanao, mga kabombo Caster Nation, gagamitin po dito ang dalawang universidad. Ito ho yung Ateneo de Davao University at ang Mindanao State University Iligan Institute of Technology. Ayon pa rin kay Justice Lazaro Javier, ang bawat bar applicant ay maiimpurmahan sa kanilang mga final local testing center assignment sa Hunyo 24 sa pamamagitan po ng kanilang account sa Bar Applicant Registration System and Tech Assistance. Ito ho'y kilala sa pinaikling tawag na barista. Samantala, inihahanda na ho ng pamunuan ng Manila International Airport Authority o MIAA ang implementasyon ng mga istriktong internal policy laban sa mga personal nitong posibleng masangkot sa iba't ibang anomalya. Kinabibilangan ito ng extortion, pagnanakaw, bribery at iba pang illegal na aktibidad at mga irregularidad na maaaring magpipinta sa bansa sa pangit na imahe. Ayon kay MIAA General Manager Eric Jose Ines, sino mang empleyado nito na mapapatunayang guilty sa mga naturang krimen ay haharap ng administrative sanction kasama na ang kaukulang multa at posibleng pagkakatanggal sa serbisyo. Git pa ng opisyal, haharapin ng mga ito ang pinaka mabibigat na penalidad at itinatakda ng mga batas at tuloy-tuloy na tututukan ng ahensya ang kanilang mga kaso. Ginawa ng naturang opisina ang naturang pagbabago bilang tugon
sa pagkakasangkot ng 5 miyembro ng Airport Police Department na na-assign naman sa bahagi ho ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa 60-40 extortion scheme kasama ang mga taxi driver. Inatasan din ang Intelligence and Investigation Division ng natulang opisina na magsagawa ng masusing investigasyon sa mga masasangkot na tauhan, magsagawa ng masinsinang interview at magsumite ng mga opisyal na rekomendasyon sa sinumang masasangkot sa anomalya. Ito ay upang mapanagot ang lahat at mapigilan ang iba pang insidente na maaaring ikasira sa imahe ng mga paliparan sa bansa. Una nang tinanggal sa kanilang pwesto ang 5 Airport Police Department personnel na pinangalanan o nadawit sa naturang report. Oras na natin 23 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa ilan pang mga development, mga balita, mga kabombo, ang Department of Foreign Affairs nilinaw na maayos ang kalagayan po ng mga Pilipino na naroon po sa may Israel at ng Iran. Tiniyak din na napoprotektahan ng mga Pilipino sa dalawang nabanggit na bansa. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Ipinahayag ng Department of Foreign Affairs na nasa maayos na kalagayan ang mga Pilipinong nasa bansang Israel at Iran. Sa kasalukuyan, wala pa silang naitatalang nasaktan kahit anong casualties sa mga Pilipinong namamalagi sa dalawang bansa. Tiniyak ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega kamag-anak ng mga OFWs dito sa Pilipinas dahil poprotektahan ng mga embahada sa Israel at Iran. Hinimok ni De Vega ang OFWs na umuwi o lumayo muna sa mga bansang malalapit sa Israel at Iran. Anya, may mga matatanggap silang tulong mula sa pamahalaan kapag umuwi sila dito sa Pilipinas. Kaugnay pa nito, sinabi rin ng ahensya na hindi maaaring iakyat sa alert level 4 sa dalawang bansa dahil maaari itong umadtong sa pagkapanik ng mga Pilipino dito sa Pilipinas at pati na rin sa mga OFW sa Israel at Iran. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Undersecretary Eduardo De Vega. We promise Filipinos who need to go home, they will eventually go home. Eventually, we just have to make sure about their papers. Tickets are completely funded by us. That's not the case with the 21. And also, when they get here, may package, may financial package, and others to be provided by the government through the whole of government approach. So that's a commitment. And at the same time, we still pray as diplomats, I hope, Filipinos tayo na magkaroon ng resolution. We have already called in the DFA for a de-escalation of tension and a return to the path of peace. No? Always the best way to protect our millions of kababayans in the region. Again, the Philippines, friends to all, enemies to none. It's good that we have good relations with all the peoples and countries in the na kumakalat dito sa Pilipinas. Ayon kay Assistant Secretary Robert Ferrer, mag-monitor lamang sa mga opisyal na social media ng mga embahada sa mga updates patungkol sa mga nangyayari sa Israel at Iran. Anya, hinimok niya rin ang mga OFW na nandun sa dalawang naturang bansa na yon na ipaalim na rin sa kanilang mga kamag-anak dito sa bansa na maayos ang kanilang kalagayan para hindi na rin sila nag-aalala. Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging kasagutan ni Assistant Secretary Robert Ferrer sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. May mga misinformation na kumakalat regarding doon sa situation sa Israel. Yeah. What can you say sa public na lang kung bilang maalala dito? Kasi parang ito rin yung nagkukos ng panic dito sa bansa. Isa lang po yung source of up-to-date, accurate information, which is the Philippine Embassy in Israel Facebook page. So nandun po lahat, pati advisories, si Ambassador Eileen and her consuls, nagbibigay din ng interview, si Secretary Hans, may team din siya doon, yung Migrant Worker Office, yung OWA. So get the information from those outlets lamang. But if you ask our OFWs there, they also don't want to be bothered too much because they are not having very big problems. So siguro, panawagan ko din sa mga OFWs natin at OF sa Israel, kayo na po ang mag-assure sa mga kamag-anak ninyo that you are okay. Mula sa lungsod ng Quezon para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo!
Umangat na ang antas ng tubig sa tatlong dam dito ho sa bahagi ng Luzon kasabay ng mga malawakang pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Batay sa record, nilalabas ng Weather Bureau ngayong araw, bahagyang tumaas ang level ng tubig sa Ipo Dam, sa La Mesa Dam at Ambuklaw Dam sa nakalipas na magdamag. Maalalang sa mga nakalipas na araw ay pawang nagrerehistro ang lahat ng dam ng pagbaba ng antas ng tubig sa kabila ng mga serye ng pag-ulan sa mga watershed ng mga ito. Sa kasalukuyan, malapit nang maabot ng Ambuklaw Dam ang normal high water level nito na 752 meters matapos nitong mairehistro ang nasa 749.40 meters ngayong araw. Kasunod ng 30 centimeters na inangat ng level nito. Ang naturang dam ang pinakamalaki na dam dito ho sa ating bansa. Sa kabila nito, muling nairehistro ang pagbaba ng antas ng tubig sa Angat Dam, Binga Dam, Pangtabangan at Magat Dam, Kaliraya at San Roque Dam. Nananatili namang mas mababa kaysa sa normal na high water level ang antas ng tubig sa lahat ng dam sa bansa mula pa noong unang bahagi ng kasalukuyang taon hanggang ngayong pumasok na ang panahon ng tag-ulan. Meron na ho tayong 28 minutes bago po sumapit mga kabombo makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Umabot na sa kabuang 1,505 na hektarya ho ng mga tubuhan o mga plantasyon ho ng mga tubo sa Negros at Panay Region o Panay Islands ang naapektuhan sa malawakang red stripe soft-scale insect. Patay ho sa datos na nilabas ng Sugar Regulatory Administration, umabot na sa 23 o 23 lokal na pamalaan ang nag-ulat na apektado ng malawakang infestation. 17 sa mga naturang local government unit ay mula ho sa may Negros Occidental. Ito katumbas ng 1,490 na mga hektarya ng mga sugarcane farm. Umabot na rin sa 700 at 744 na mga magsasaka ang naapektuhan, isang buwan lamang huyan mula noong nakumpirma ang paglaganap ng naturang mga peste. Sa kasalukuyan, umabot na rin sa 78 hektarya ng mga tubuhan ang nagre-recover mula sa naunang epekto ng mga naturang peste sa tulong ho ng mga intervention program na ginawa ng Department of Agriculture. Batay sa pag-aaral na unang isinagawa ng University of the Philippines, Los Baños, ang mga pananim na tubo, mga sugarcane na apektado ho ng naturang mga peste ay nababawasan ng sugar content hanggang sa 50% sa 50%. Ayon naman kay Sugar Regulatory Administration Administrator Pablo Luis Escona, bagaman maliit na bahagi lamang ang mga sakahang apektado ho ng naturang peste. Nakakabahala ang mabilisang pagkalat ng mga naturang peste kaya't kailangan anya ng mas maagang pagtugon ng ating gobyerno. Bombo International News. Nagbalita ng panibagong opensiba ang Iran at Israel nitong araw lamang ng Sabado matapos giit ng Tehran na hindi ito makikipag-usap hinggil ho sa nuclear program habang may bantang militar. Nagbabala ang Israel ng missile attack mula sa Iran dahilan ng air raid siren at sa Tel Aviv at West Bank. Kita ang mga pagsabog sa himpapawid habang aktibong gumana ang air defense ng bansang Israel. Kasabay nito, umatake rin ang Israel sa mga pasilidad ng Iran para ho sa missile storage at production. Ayon sa militar ng Israel, 5 ang ballistic missiles na pinakawalan ng Iran ngunit wala umanong tumama sa kanilang kalupaan. Walang kumpirmadong nasawi pero iniulat ho ang sunog sa isang gusali sa Central Israel dulot ho ng mga missile debris. Ayon sa ahensya na human rights activist, 639 ang nasawi sa Iran dahil sa Israeli airstrike, kabilang ang ilang nuclear scientist. Sa Israel, 24 na sibilyan ang nasawi naman sa missile attack ng Iran. Tumanggi si Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi sa anumang dialogo habang nagpapatuloy ang opensiba ng Israel. Gayunpaman, dumalo siya sa Geneva talks na pinangunahan naman ng Europe. Samantala, wala pang desisyon si US President Donald Trump kung sasali ang Amerika sa gera. Ngunit iginiit niyang mahirap pigilan ang opensiba ng Israel habang ito ay nananalo. Nananawagan naman ng de-escalation ang Russia at ang bansang China.
Samantala, lumisan ho ang daang-daang mamamayang Amerikano mula Iran sa nakaraang linggo gamit ang mga rutang panlupa. Ayon sa ulat ng US State Department, ito ay kasunod ng tumitinding opensiba sa pagitan ng Israel at Iran na nagsimula noong Hunyo 13. Karamihan sa mga US citizen ay ligtas na nakaalis, pero ilan ay nakaranas ho ng delay at harassment. Isang pamilya naman na nagulat ng 2 Amerikano ang pansamantalang na-detain habang sinusubukang tumawid palabas ng bansa. Pinayuhan naman ng State Department ang mga gustong lumikas na dumaan sa mga land border ng Azerbaijan, Armenia o Turkey dahil sarado ang airspace ng Iran. Sa Turkmenistan naman humiling na rin ang US Embassy na tanggapin ang higit 100 US citizen pero wala pang formal na tugon mula sa gobyerno roon. Binigdiin ng State Department na itinuturing paring Iranian national ang may mga dual citizenship kaya nanganib silang ma-interrogate o ma-aresto o kaya naman ay madetene. Samantala, inihayag ng US Ambassador to Israel na inihahanda na rin ang posibleng evacuation ng mga US citizen sa Israel sa pamamagitan ng military, commercial at charter flights at mahigit sa 6,000 naman at 400 na tao ang nagparehistro para makapag-avail nito. Bagamat wala pang naitalang nasawing US citizen sa Iran o Israel, nagbabala ang State Department na patuloy ang mga peligro. Tinatayang nasa 300 at 500 Amerikano bawat araw ang posibleng mga ilangan ng tulong sa kanilang paglikas. Buhay na buhay pa ang pag-asa ng Pacers para sa prestigyosong Larry O'Brien Trophy dahil naitabla nila ang serye kontra sa Thunder. 3 games apiece. Sino ang tatanghaling kampyon ngayong taon? Humanda para sa umatikabong salpukan sa winner-take-all na Game 7 sa NBA Finals 2025. Oklahoma City Thunder versus Indiana Pacers. Abangan ang mga update ng NBA Finals Best of 7 Series sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations in 25 key areas nationwide. Basta Radio Bombo! Sa ating sports balita at update po sa papalapit na Game 7, inasahan ng mga NBA analyst na magkakaroon pumuli ng mga pagbabago sa ranking nitong mga NBA star para yan sa NBA Finals Most Valuable Player o itong Finals MVP. Isang araw matapos yung pagkatalo sa Game 6, bumaba ng bahagya yun pong bilang ng mga analyst na naglilista kay Shai Gilgeous-Alexander bilang magsisilbing Finals MVP pagkatapos ng huling laban. Gayunpaman, natili pa rin po siyang nasa taas ng ranking at sinusundan ng kanyang kapwa Thunder player, itong si Jalen Williams, ang forward po ng koponan. Sa kabila po ng impresibong panalo sa Game 6, natili pa rin bilang number 3 at number 4, itong sina Pascal Siakam at Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers. Ang dalawang player ang nanguna po sa Indiana sa pagtambak nito ng 19 points sa kalaban nitong nakalipas na araw. Sa kasalukuyan mga kabombo, natili pa rin si Shai bilang highest scorer ngayon pong 2025 finals. Hawak nitong si Shai Gilgeous-Alexander ang 30.5 points per game at ang 4.5 rebounds per game at 4.5 assists per game. Inasang magkakaroon naman ng pagbabago sa Game 7, batay na rin sa magiging performance ng bawat player, lalo ho yung mga star player at ang kabuang resulta ng Game number 7. Nakatakda ang huling tapatan mga kabombo sa araw ng Lunes, Hunyo 23. Samantala, ito namang National Privacy Commission, inalerto ang publiko na dapat na maging mapagmatsyag sa mga dinadownload na mga online application para hindi maloko ng mga naglipadang scams. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ni Bombo Jovino Galang. Patuloy ang ginagawang panawagan ng National Privacy Commission sa publiko na maging mapagmatsyag sa mga aktibidad nila online. Ayon kay Attorney Obin Nieva, ang Director ng Data Security and Compliance Office ng NPC, na mahalaga ang pag-aralang mabuti ang mga application at termino na dina-downloads ng mga online users.
po very important na magrehistro yung kumpanya sa National Privacy Commission kasi hindi po natin alam yung mga cybersecurity features ng kumpanya na yan, kung paano nila pinoprotektahan yung mga personal na datos na nakokolekta nila. So kung yan sila nakarehistro, madali tayong makipag-uusap sa kanilang data protection officer. O kulang kayo ng ganito, dapat dagdagan nyo ang inyong cybersecurity para maprotektahan nyo yung datos. Dahil kung magkaroon ng data breach, wala tayong mahahabol. Hinikain ito ang publiko na agad na sumbong sa kanilang opisina ang sinumang lumabag sa pagnanakaw ng mga private data. Ina-advise ng National Privacy Commission na kung app na yun ay registered sa NPC, mas maganda. O yung kumpanya na may hawak ng app na yun na nagko-comply sa data privacy regulations and could provide transparent user policies. Also, i-make sure natin na yung information na sinishare natin doon sa app na yon ay wala na ibang information about sa'yo, kung di yun lang. Para hindi na sobra-sobrang information ang sinishare natin dahil kung ang information nandyan na yan online, nandyan na yan, mahirap nang tanggalin. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Meron na lamang ko tayong 23 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Ikinababahala ni National Authority for Child Care Executive Director Janela Ejercito Estrada ang patuloy na insidente ng online na bentahan po ng mga sanggol. Inalimbawa ng opisyal ang isang entrapment operation na isinagawa ng mga law enforcement agency itong nakalipas na buwan ng Mayo, kung saan isang 7 araw na gulang o 7 araw na gulang o 7-day-old na sanggol, yun pong tinangkang ibenta ng 5 individual online. Dahil dito, umapela ang opisyal sa mga Pilipino na makipagtulungan sa pagsugpo sa naturang problema at mapigilan ang lalo pang paglala ng bentahan ng mga sanggol at bentahan ng mga bata. Umapela rin ang opisyal sa publiko na sa halip na bumili ng mga bata, isuportahan na lamang yung administrative adoption at iba pang paraan ng alternative child care kung gusto ng mga ito na mag-ampon o mag-alaga ng mga anak. Batay sa datos ng National Authority for Child Care, noong 2023, mayroon pong namonitor na 23 o 23 mga Facebook group na nagbebenta ng sanggol at nagbebenta ng mga bata. Nagawa nila itong maibaba hanggang sa 5, ngunit kinalaunan ay mulian niyang dumami dahil sa kagawan din nitong mga child trafficker. Paliwanag nitong si Estrada, nakababahalang naturang modus dahil sa nalalagay sa langanin ng buhay at maging yung kaligtasan ng mga bata o mga sanggol na ibinebenta online. Maaari niyang kalaunan ay abusuhin ng mga ito. Isa ilalim sa child labor, kung hindi man sa exploitation, o kung hindi man ay dumanas ng organ harvesting. Ipinagmalaki naman ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang nakuhang pagkilala mula sa isang institusyon hinggil sa mga proyektong digitalization kung saan kanilang ikinaganak po ng kagawaran ng 2 awards sa ginanap na Gov Media 2025 na siya nagbibigay pagkilala sa mga outstanding government projects sa Asia. Nagwagi bilang Digital Transformation of the Year ang kanilang inilunsad na eGov platform at tinuturing naman na e-governance project of the year ang eGov Super App. Ayon kay Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Roel Aguda, alinsunod daw ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing mas madali ang proseso ng serbisyo na hatid ng gobyerno. Ang eGov DX ay isang platform na siyang responsable at may layong matiyak o masiguro ang mga data ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ibinahagi ng kagawaran na nasa higit 480 milyon na transaksyon ang kanilang naitala sa kasalukuyan ng 1,000 sa iba't ibang government systems sa bansa. Habang ang eGov PH Super App naman ay ang siyang one-stop digital platform ng mga Pilipino upang mas mapadali na maka-access sa iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Kahit bunsod nito ay inhayag ng kagawaran na kanilang ipagpapatuloy na gawing mas accessible pa ang mga serbisyo at oportunidad at edukasyon para sa bawat mamamayang Pilipino.
Meron na lamang tayong 20 minutes bago po sumapit ang alauna. Sa iba pang mga balita, nilawakan pa ng Bureau of Customs ang pagharang sa mga smuggled fuel. Kasunpuyan ng halos 220 million pesos na lagaan ng ipinuslit na langis na naharang sa May La Union Port nitong Huwebes. Malalang naharang po ang naturang kargamento nitong Hunyo 19 sa pamamagitan po ng maagang interception nitong mga operatiba ng Customs Intelligence and Investigation Service, Manila International Container Port, Philippine Coast Guard at maging ang Task Force Aduana at National Bureau of Investigation Organized and Transnational Crime Division. Nagawa ng mga ito na pigilan na paglilipat sana ng mga fuel o itong mga diesel fuel patungo sa ilang truck na magbibiyahe sana sa mga smuggled fuel mula po sa isang barko na may pangalan na MT Bernadette. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, kailangang mabantayan ang lahat ng mga lagusan na pinipilit gamitin ng mga smuggler sa kanilang pagpupuslit ng langis upang masigurong walang makapasok na smuggled fuel. Maliban sa hindi niya nagbabayad ng mga ito ng akmang buwis, nagiging panganib din sila sa kalakalan dahil walang akmang naisagawang inspection bago pinayagang makapasok sa mga pantalan ng bansa ang naturang mga langis. Sa isinagawang inventory mga kamo, bumabot po sa 200,000 liters ng diesel fuel ang target sanang ibiyahe. Dalawang truck na naglaman po ng 19,000 at 40,000 mga litro ho ng diesel ang nadatnan din sa naturang lugar kasabay po ng operasyon kaya aabot sa 259,000 liters ang diesel na nakumpiska. Bawat po sa 10 crew ang naturang barko ang nadatnan po sa naturang operasyon. Nang matanong sila, wala ho silang naipakitang dokumento na nagpapatunay ng legal ang kanilang ginagawang aktibidad. Maliban po sa kanila, 11 individual din ang nahuli ng mga raiding authorities. Mga ito'y nagsisilbi bilang mga driver, mga porter, lookout at mga kasabwat. Apelan ni Commissioner Rubio sa publiko makipagtulungan sa customs upang masugpo ang ganitong sistema. Sa pagkakataong ito, kuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nakipagpulong ho sa mga leader ng Japanese tourism sector na sa ginanap ho na working visit dyan ho sa Japan. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo Rojas. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga leader ng tourism sector ng Japan bilang bahagi ng kanyang working visit sa nasabing bansa. Ayon kay Bombo Josel Palma, international correspondent sa Japan, tinalakay sa pagpupulong ang mga oportunidad at posibleng kooperasyon sa turismo sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Kabilang sa mga dumalo ay mga kinatawan ng travel and tour companies, airline companies, airport officials at mga industry association leaders. Ipinunto ng Pangulo na pangunahing layunin ng kanyang administrasyon ang pagpapalakas ng sektor ng turismo sa pamamagitan ng modernisasyon ng mga infrastruktura, lalo na ng mga paliparan sa Metro Manila at mga probinsya. Ipinakilala rin ng Pangulo ang programa ng Department of Tourism na Philippine Experience, Heritage, Culture and Arts Caravans na layong isulong ang makulay na kultura at sining ng bansa bilang pangunahing atraksyon sa mga turista. Nagpasalamat din si Pangulong Marcos sa mga Japanese partners na katuwang sa paghahanda ng Philippine Pavilion para sa gaganaping World Expo Osaka 2025. Sa huli, binigyang diin ng Pangulo ang matibay at lumalalim pang ugnayan ng Pilipinas at Japan na lalo pang pinagtibay ng aktibong pakikipag-ugnayan sa mga nakalipas na taon. Si Pangulong Marcos ang nagpunta dito sa Japan upang personal na makita ang Philippine Pavilion sa World Expo sa Osaka. At maliban dito ay ang ating Pangulo ang makipagpulong din sa mga iba't ibang businessman upang hikayatin silang mag-invest sa Pilipinas. At isa pa sa kanyang schedule dito sa Japan ay ang makipagkita o makipagpulong sa Filipino community na ito ay gaganapin June 21 alas 4 ng hapon sa Swiss Hotel. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa ilan pang mga balita, ilang mga Pilipino sa Israel nagbabalak na ring magpa-repatriate. Yung pong mga pangalan ng mga ito, inililista ho sa bawat lugar. May update po dyan ang Bombo Radio Dagupan. Nagbabalak na ang ilang mga overseas Filipino workers sa Israel na mag-repatriate sa bansa.
Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Eric Calmarigala, ang Bombo International News Correspondent sa Israel, binahagi nito na sa katunayan ay kinokolekta na ng mga otoridad ang mga pangalan ng mga Pilipinong nais nang umuwi sa bansang Pilipinas. Aniya, kung bibilangan kasi nasa 3 sa isang araw na palitan ng mga missile ang nangyayari sa kanilang bansa. Ngunit sa kabila nito, nilinaw naman ni Regala na ligtas ang kanilang kinaroroonan dahil may mga alarm ng nakatakdang tumunog para i-alerto ang mga ito na pumasok na sa bomb shelter. Dahil sa nangyayari, hindi na nila nagagawa ang mga dati nilang nakasanayang gawin sa pang-araw-araw at isa na nga rito ang pag-grocery. Dahilan upang umasa na lamang sila sa mga inaabot ng kanilang pamahalaan. Ipinaliwanag naman ni Regala kung ano ang Iron Dome. Ito ay isang advanced technology ng Israel na nagsisilbing shelter ng mga residente dahil kahit malayo pa ang missile ay nadedetect na niya ito. Ngunit nilinaw din ito na hindi 100% na nasasalo ng Iron Dome ang mga bomba at debris kaya hindi nila alam kung saan mapupunta ang mga rockets. Sa kabila nito, pinili pa rin nila aniya na manatili sa bansa hanggat sumusunod sila sa protocol ng ahensya. Kung ikukumpara ang sinasahod nila sa bansang Pilipinas, ay mas mataas pa rin ang sahod at oportunidad sa Israel. Dasal po namin na sana maging maayos na lang po at sinasamahan namin ng dasal na ingatan po kami ng Panginoon dito na walang mangyari sa amin na masama kagaya po ng ibang mga kapwa nating Pilipino na may nadamay po na natamaan. So siguro po kung talagang lalala pa ang sitwasyon, maaaring decide na rin po akong umuwi kung sakali po. Hindi po sa bahay, kagaya po ng bahay namin, residential po siya. So meron po kami sariling bunker, lalabas lang po kami sa bahay namin sa labas ng, sinend ko po sa inyo. Bali lalabas lang po kami, mga ilang steps lang po sa bahay namin. Tapos nandun na po yung bunker namin. Para sa Bombo Network News, narito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ito namang kasuhon ng monkeypox sa lungsod ng Iloilo, nadagdagan pa. Ang city government umaasang maaprubahan na ang request para mapayagan ang local testing doon. Alamin natin ang buong detalye, may balita ang Bombo Radyo Iloilo. Umakyat na sa 8 ang bilang ng kumpirmadong kaso ng monkeypox o mpox sa lungsod ng Iloilo. Ito ay kinumpirma ng Iloilo City Health Office sa pamamagitan ni Assistant City Health Officer Dr. Roland J. Fortuna. Matatanda ang noong nakaraang linggo, 6 ang kumpirmado at 2 suspected cases na ngayon ay nadagdag sa mga nagpositibo. Samantala, may 5 pang iba na itinuturing na suspected cases ang patuloy na minomonitor ng naturang opisina at hinihintay ang resulta. Ngunit ayon sa Health Office, wala sa kanilang may kilalang koneksyon sa mga naunang kaso ng impeksyon. Hinihikayat ang mga individual na may sintomas gaya ng hindi maipaliwanag na mga pantal sa katawan na magtungo sa mga city health centers para sa pagkuha ng specimen. Maaaring magbigay ng tulong ang molecular laboratory ng lungsod para sa extraction ng mga specimen. Matatanda ang humiling na ang pamahalang lungsod sa Office of the President, Department of Health at Department of the Interior and Local Government na payagan ang uswag molecular laboratory dito sa Iloilo City na magsagawa ng lokal na mpox testing upang mapabilis ang paglabas ng resulta. Iloilo City Health Office confirms 8 laboratory confirmed mpox case. Currently, we have 5 suspects, making the total number of mpox cases, the confirmed including the suspect, to 13 only. So the public is urged to remain vigilant by monitoring for symptoms. So kung may mga symptoms, especially kung may mga rashes na bukas ang sentro 24/7, magpakonsulta dito so we can get specimen. Si Assistant City Health Officer Dr. Roland J. Fortuna. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Medyo masailan po ang nilalaman ng ating susunod na balita, mga kabombo. Isa pong LGBTQ member natagpuang wala ng buhay at nasa advance of state of decomposition na doon po sa loob ng kanyang bahay. May update po dyan ang Bombo Radio General Santos.
Natagpo ang wala ng buhay ang isang miyembro ng LGBTQ community sa loob ng kanyang tahanan sa Purok 2C, Barangay Katanggawan nitong lungsod ng General Santos pasado alas 5:30 ng hapon nitong June 19 nitong taon. Kinilala ang biktima ni si Ronel Fernandez Rivera, 37 years old, walang trabaho at naninirahang mag-isa. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nakatagap sila ng tawag mula sa isang nag-aalalang residente kaugnay ng masangsang na amoy at katahimikan sa bahay ng biktima. Pagdating ng mga otoridad, tumambad sa kanila ang katawan ni Rivera na nasa advanced stage of decomposition, palatandaan na matagal na itong pumanaw. Sa paunang investigasyon, walang nakitang sinyales ng pwersahang pagpasok sa bahay. Nasa tabi ng biktima ang kanyang cellphone at iba pang personal na gamit. Isa sa mga nakatawag ng pansin sa mga investigador ay ang natagpo ang isang sachet ng crystal substance na hinihinalang shabu kasama ang isang lighter at aluminum foil na karaniwang gamit sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Samantala, ayon kay Police Major Robert Flores, ang station commander ng Tinagakang Police Station, na kinukonsidera nila na ito ay isang natural death, pero naghihintay pa rin ng kapulisan sa opisyal na findings ng scene of the crime operatives o ang SOCO sa magiging resulta ng autopsy upang matukoy ang tunay na sanhi ng pagkamatay ni Rivera. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng General Santos City Police Office at wala pang kumpirmasyon kung may foul play ba na sangkot sa insidente. Ang investigation, it's a natural death, and this soon be confirmed by post-mortem examination ng SOCO. So sana in due time bukas, kasi i-examine nila yung bangkay doon sa purinarya, titignan kung may mga external wounds. Natin malalaman bukas kung anong next move natin. So kung natural death lang, so we will conclude our investigation. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Jensa na para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Audrey Balabis para sa the #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Ito, isang Pinay kinurunahan bilang first runner-up sa Miss Teen Icon International 2025 sa Cambodia. Makichika tayo sa ulat ng Star FM Manila. Isang malaking karangalan para kay Yashna Sharma ang masungkit ang korona bilang first runner-up sa Miss Teen Icon International 2025 na naganap sa Cambodia. Ito na ang ikalawang beauty pageant na sinalihan ni Sharma na tubong Bacolod City. Inspired naman ang national costume ng Teen Beauty Queen sa 30 ng Pilipinas na Luzon, Visayas at Mindanao, maging ang Mascara Festival. Nagwagi nga rin si Sharma ng Best in National Costume. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Sharma, masaya niyang ibinahagi na malaking oportunidad umano ang kanyang pagkapanalo upang ibahagi pa ang advokasiyang malapit sa kanyang puso. Ito ay ang patungkol sa pagpapalaganap sa mental health awareness. Proud naman itong ibinahagi ang pagkakaroon ng sariling online programs na tinawag niyang Mind Talks para sa kapwa niya kabataan. Dagdag pa ng 16-year-old beauty queen na malaki ang papel na ginampanan ng kanyang ina bilang kanyang inspirasyon sa pagsali sa mga beauty pageant dahil sa kakaibang fighting spirit nito. May mensahe naman ito sa lahat ng mga aspiring beauty queens, maging sa sumuporta sa kanyang matagumpay na journey. They should always stay true to themselves. While everybody tells you to change who you are, to be this kind of person, I believe being able to stay true to yourself will really help you to be the top and to be the best person you can be. And you'll be able to catch people's attention by not being somebody else, but while being yourselves. And I would like to say a big thank you to the Filipino community and to definitely other countries who have supported me. Your support means a lot.
Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Samantala, ang US naman mga kabombo, naghahanda na sa pinangangambahang heatwave doon. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radio Kawayan. Naghahanda na ang Estados Unidos sa pinangangambahang heatwave o matinding init ng panahon na maaring maranasan sa malaking bahagi ng bansa. Inihayag ni Bombo International News Correspondent Marisa Pascual na nakatanggap na sila ng warning kung saan ang heatwave ay unang mararanasan sa Midwest at kikilos pa Northeast. Ayon-anya sa 5th National Climate Assessment, ang extreme heat ang isa sa may tinuturing na deadliest weather-related hazard sa US, kaya naman tinututukan ngayon ng pamahalaan ang ilang mga pamamaraan upang maibsan ang init ng panahon. Inaasahan na magkakaroon ng discount ang mga air conditioner at iba pang cooling appliances at marami rin umano ang bubuksan na cooling stations kung saan maaring magtungo roon ang publiko, pangunahin na ang mga walang air condition sa bahay. Mayroon ding backup generator sa mga cooling stations, pangunahin na sa mga high-risk areas. Kadalasan sa mga ganitong pagkakataon ay marami ang nagtutungo sa mga ilog at resort, ngunit ang ilan ay nagtutungo sa mga malls at shopping centers na air conditioned. Buwan pa lamang ng Mayo ay naghahanda ng pamahalaan dahil maliban sa matinding init ng panahon ay inaasahan din ng mga sunog at ilan pang heat-related situations. Actually, itong extreme heat is considered the deadliest weather-related hazard in the US according to 5th National Climate Assessment. So ang mga ginagawa dito, there's a lot of preparation involved. So unang-una, pagkuha sila ng maraming mga taong hindi maka-afford ng air conditioning, there will be a lot of discounts on the AC. Maraming mga i-open na cooling stations. So yung mga taong hindi maka-afford ng wala silang mga air conditioning, they can go to cooling stations. Ang mga swimming centers will be opened. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station. Halimbawa, dyan po sa may bahagi po ng Visayas area, mga kabombo. Sa mga kababayan po natin dyan sa may Iloilo province at mga karating na probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at ang Star FM Iloilo. Sa Negros area naman, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod and of course ang ating Star FM Bacolod. Sa Cebu province at karating na probinsya, ang Bombo Radio Cebu at ang Star FM Cebu. Ganon din po sa Rojas area, mga kabombo. Nariyan po ang Bombo Radio Rojas at ang Star FM Rojas. Para ho sa mga Arkiano naman, nariyan po ang Bombo Radio Kalibo at para ho sa mga Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Oras Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism.
We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Iloilo, Philippines Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si 5th District, incoming 5th District Congresswoman Binky Tupas ang nag-take oath na subong sining adlaw. Kaupo na niya sining banang si outgoing 5th District Congressman Raul Buboy Tupas subong man mga in-laws niya kagaya sining mga kwatan. Si Bombo Pauline Piliora may balita. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Yung patigayon subong adlaw, Hunyo 21, 2025 pamatsam ang oath-taking ceremony ni Congresswoman-elect April Tupas sa Municipal Gymnasium sang Barangay Viejo, Iloilo. Si Congresswoman-elect Tupas ang inisyaan ay board member sa Quito State ug subong magapungko bilang labing una nga babae nga representative sang Quito Distrito kag magluwas sira kaupod man niya sa oath-taking ceremony. Si board member-elect niya dito Tupas nakaagi man serbe sa dito bilang board member man sang nagliliga niya tuig sa aton gari na tigayon nga ma-interview si Congresswoman-elect dito Tupas. Niya dirigin pahayag nga dala niya ang advokasya mo ang kuntani mabalik ining values formation kag character building kay we all know nga nagasaka ang kaso sang HIV diri man sa bahin sang Iloilo. Kada pila pa yun ka mga kaso involving ining mga kabataan man or mga minor de edad, mga pabatanon, mga cham. So isa din sa iyang advokasya amo ang values formation kag character building kay isa ini sunod sa iya ka pundasyon sa iyang nga pananawan, isa ka pundasyon sa pagdako sa isa ka bata ang iniman nga mga values nga dapat ilaman nga dalon kay nadala naman or ginaobra naman sa lokal nga panguluhan sa mga school institution, government offices, government offices ang ilang mga kotondanan Bawacham and amuni ang mga tinuso niya nagbasi pa lang malikawan ang amuni later hindi bala kasulbaran or solusyon sa problema kundi prevention sa mga posible pa nga pagatubangon ng problema. So kung pwede pa lang matapos ang ara pa lang sa puno amuni ang iyang ginatanaw or ginabitbit ng mga advocacy kung ini siya magapungko bilang congresswoman sa 5th District Congress handong pag-isri ni Congresswoman-elect Binky Tupas kaupod man ang iyang kapanang si outgoing Congressman Buboy Tupas nga wala pa matapos ang padayon nga pag-asenso or padayunon ang pag-asenso sa turismo sa Quito Distrito ang muling nag-provide sa ubra sa mga taga Quito Distrito mga tiyangko sa diin muling padayunon nila ang pagtitong sa mga proyekto sa kabarangayan kag ginaplano man gani or ginahando man din niya kung basyam na bisan gamay lang biyara sang pagtindugon or pagatukuron nga municipal airport agud nga makabulig sa turismo sa Quito Distrito kay di malayo-layo ina siya compared to other 4 districts sa sentro mismo sa Iloilo City. So plano base dala sa mga handog niya sa may municipality or Banwa sa San Dionisio, Bombacham and tani ko no makaara man sila sa dugang ng mga hospitals na manage
sa national government or under sa Department of Health nga para man sa Quinto Distrito kay malayo sa Iloilo City, ma-travel pa pila pa ka o kung maorasan ka o mag-travel ka padulong man sa syudad sa Iloilo. So, ginapatinghuaan or tinguhaan din nilang manugangan ng hospital kay di ang ngari rin sa may district is governed or ginamanage sa provincial government. Champion pamangkot man natin si Congresswoman-elect Bingo Tupas kung ano ang mangindol rin ni outgoing congressman Buboy Tupas ang iyang bana. Magidri is number 1 our nagapanguna gid nga advisor partner sa pagserbisyo stage husband pagsubong man gina-consider rin niyang sa nagligad man or sa nakaligad ni eleksyon ang pagkapirde rin ni Buboy Tupas sa election Babucham na blessing in disguise kay sunod sa iya mag-o siya sa Sininong una siyang babae nga representative sa 5th district subong man nga at hindi pagid man siya kuno siling sagad pero sa iya nga side tinghuaan niya and muli nagaserbing blessing in disguise kay amo ni ang mag-guide man sa iya hopefully sa bulig man sa iya nga bana sa mga experience sa bana niya sa pagserbisyo sa pumuluyo man sa 5th district matigayon niya maobra ang iya katungdanan in sa pagserbisyo sa mga pumuluyo, hindi sa personal gain man rin Bomacham. Papatingnan natin ang naging interview kay Congresswoman-elect Binky April Tupas. Batyag is nalipay gid kag mapasalamaton at the same time daw excited man no nga mag-ubra para sa pumuluyo sa Quinto Distrito. Pag na-mention Congresswoman nga mag-focus kita sa mga tutorials in order nga hindi na mag-rise ang mga cases para sa HIV sa mga kabataan. Anong plan natin sa pagbubuan natin? Together with sa aton DepEd family, sa mga school institution, kag bulig man sa aton mga local officials, no, ang akon advocacy gid man is tani mabalikta ang values formation kag character building sa aton mga kabataan kay umpisahan gid naton ina no kay upod tani sa foundation upod gid na no foundation pagpadako sa aton mga kabataan ang values formation kay sa akong lantaw amo gid na ang makabato sina kay wala man kita nagkulang sa pag-inform sa mga kabataan kay in fact may ara naman sa curriculum sa aton mga kabataan ginapabalo naman ina ang mga family planning di bala even sa mga kabarangayan ara na siya pero ang kulang ang values formation and character building sa akong paglanta. Aside from that ano pa ginaplano natin para sa Quinto Distrito? Sa Quinto Distrito ang handom gid man namon ni Kung Buboy no nga wala pa niya natapos of course istinguhaan nga mag-asinso ang turismo nga amo na ang amon handom kay dugang ina nga obra para sa aton pumuluyo no kag padayon gihapon sa gihapon ang mga pagtutok sa mga proyekto sa mga kabarangayan sa aton mga municipal projects no padayon gihapon ina pero ang turismo pagatutukan naton gatinguha man kita nga kuntani makaobra kita sa hospital nga managed by the national government para sa Quinto Distrito kay kung lantawon tagit man malayo siya amo ini ang pinakalayo nga distrito sa city no so ang aton available hospitals diri managed lang by provincial hospital so lain gid ang serbisyo nga ginahatag sa mga hospitals nga managed by the national government or sa under sa DOH kag ang isa pa gid nga haton nga handom kung tani may ara ta municipal airport no gamay lang airport para magabulig ini para sa aton tourism program sa aton distrito. Ano mang role ni Kung Buboy number 1 advisor ano to hambal partner sa pagserbisyo kag ano na siya stage husband sa aton bago nga manog congresswoman diri sa Quinto Distrito kag siya gid ang magabulig sa akon guide so daw sa akon lantaw blessing in disguise man nga kung wala siya nahatagan tsansa kay may purpose gid nga lain ang aton mahal na makaako para sa iya kaya ang responsibility sa pag-serve sa Quinto Distrito madako ina no so siguro luyag sa aton mahal na makaako nga hindi ako mag-fail hindi ko man i-fail ang pumuluyo sa Quinto Distrito so
ara gid si Kung Buboy nga magabulig tutok sa akong pagserbisyo. Si Congresswoman-elect Pinky Tupas, Bomba Cham, sa aging patikayan man niya o taking ceremony sa bahin man sang Banwa sang Barotac Viejo. So, sunod din ganit kay kung outgoing Congressman Boboy Tupas nga kung nakaya ganit niya ko nung magdaong sa mga pag-istoryahanay Trinidad sa ilang puluyan ni Congresswoman-elect Pinky Tupas. Makaya niya man dito sa may House of Representatives. So, what's up? Alright. Kung sa sulod sa balay, ako nagapati kung ano ay ginmihimo si Kung Buboy sa kay incoming Congresswoman na Pinky Tupas kung mag-debatihay sila. Wala galing naman ito niya kagina sa iyang speech. So, dako man niya side sa bilang iyang ayon iyang asawa ang capabilities ang ginatanaw man diri ni outgoing Congressman Boboy Tupas. Batag mo na ang mga plano man diri nila sa bahin man to 56 koopod man diri si Doc Darla or nila to Tupas man kagina Bombo Cham nga amo man yung mga advocacy nila para sa pagdinad man sa Quinto Distrito Bombo Cham. Kag bisan si outgoing Congressman Boboy Tupas pa ang may last say, ang mga tinaga nga magakawa sa iya sining ba yes ma'am. Why naman sang iban amo na lang na. Amo gani amo macam pero ang gina-consider rin nila nga blessing in disguise ang natapo bilang man sa di mga bagay yun siya nga hindi mo man pero dali-dali makuha. Pero pasalamat sila kay sa kadalagaan man rin ni Congresswoman Pinky Tupas kag balaan niya ang mangin siya man ang mangin Iloy sa Quinto Distrito Bukatsyam. All right. Inisip mo po Paul Intimidity Piliara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bomba Radio Philippines pa sa radio Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Everything happens for a reason. Baton ni outgoing Congressman Boboy Tupas kag ni incoming 5th District Congresswoman Congressman Boboy Tupas and Congresswoman Pinky Tupas ang kapaslawan man sini sa pagkabisi gobernador. Bangod nga ti ang mahal kuno nga makako ang mayara sang purpose kung nga mo sini ang nangin turnout. Well, kita iya nagapatigid sa mga kasubong sina nga hurubaton. At the same time, ti manami man ang mga plano karon sang tiglawas sang Quinto Distrito. May mga magamay sini nga airport, kag iban pa sini nga mga tinutuyo sini nga programa agod nga mabuligan ang bugo sini nga Quinto Distrito. Ti sabay sa Quinto Distrito, madamo na dira sang mga isla nga kung sa diin ti mas manami gid man kon mayara sang airport para nga direkta nga may biyahe dito kag umwad sini Banwa ang ila iyang tourism, no? Isa man sa mga nagakadapat gid sini nga tutukan sa bahin sang Quinto Distrito. So good luck and congratulations sa kay 5th District Congresswoman incoming Pinky Tupas sa pagpanerbisyo bilang tiglawas sang Quinto Distrito. 15 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Standby man sa kay Bombo Jomar Villa. May mga record sa Barangay Ingay ining suspitsado nga nag-ako sa patay sa 18 anyos kasi Candy sa Barangay Ingay tubungan Iloilo. Ikagam ito, ginako yaman nga yara siya sa impluensya sa illegal nga druga. Kitiya mo na bla? Manulod ka, mamahaw ka para sa ano? Anong imo sining ginansyahon? Anong imo sini iyang nga makuha sa malipot sining nga pulong nga magsagad ka sang amo sina? Magluwas lamang kon amo sining dalagan sang utok mo orang imo sining nga tripping pananglitan nga yara sa impluensya sang illegal sining nga druga.
ang amay kay duwa ka mga kauturan sa biktima ang nakapauli na diri sa pungsod na Pilipinas. May mga latest nga development kag informasyon si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bombo Champa, latest karon no sa sining kaso ni Kendi Tabanda, no, ining 18 years old nga ginpatay sa may barangay Ingay, Banwa sa Tubungan, Iloilo. So ginahikutar na sang Tubungan PNP ang kaso nga rape with homicide, no? Batok sa sining suspect nga si Aljon Halbuna. Si Aljon Halbuna ang agin aresto sang kapulisan kung sa diti ginpadulungan ini sa Puluyan sini kag aminado man siya, no, nga siya ang nagsulod sa kwarto sang biktima Lunes alas 2 sang kagahon kag ginako sa man sini nga antes na tabo ini nakagamit ini sang illegal sini nga droga do mga alas 9 to sang gabi sang Lunes sang kagahon kun Lunes sang gabi bumutsam. So bangod sa sining pag-ako sa natungdan ginakabi karon sang kapulisan nga dako ini siya nga ebidensya batok sa natungdan, no, kay ti ginako sini although nga away sini ginako nga ginmitiran sining biktima, no, pero ti ang nagagawa sa autopsy examination nga may ara sang sexual abuse, no, nga natabo kung sa diin ti sabton na ugaling sang suspitsado ang ining nasambit sining resulta man sang autopsy examination nga nagapatimaan nga may ara sang sexual abuse nga natabo dari Bumutsam. So possible subong sining hapon mapasaka ng kaso batok sa nasambit sining suspect, pero ko depende ini, no, sa mga dalagan karon sa mga documents kay dapat matapos subong sining hapon. Pero kung hindi sining tapos posible mga Lunes, no, ma-file ang kaso dari Bumutsam. So sa bahin naman sang barangay dati kayo daton diri pakigangutan si purong barangay Leonardo Tamises. Atuhoy man ini karon sa background dugang sa nasambit sa ni karon yang suspitsado kay sunod diri sa kay Kap Tamises madamo gali ni, no, sang record sa barangay ining nasambit yang individual akon si Aljon Halbuna. Isa ni gani subong lang tuig sang bulan sang Abril kung sa diinti ang ining subject kung ining suspect ang agin agin patawag sa barangay bangod nga ini siya ang agin akusaran, no, nga nagpangawat sang baka. Actually ang baka siding agin kawat ginapanagyahan man sang lola, no, sang pamilya Tabanda kun lola sang otod ni Kendi Tabanda. Bumutsam dira sa may barangay Ingay. Lola man ni Kendi. Lola ni Kendi. No, actually na-interview tatong otod ni Kendi, no, si Fereni. Nga sa man nag-mention nga ang baka sang lola niya ang ginkawat ni Aljon, no, Halbuna. So sunod diri sa kay Captain Mrs. ang baka nga ginkawat ni Aljon ginbaligya sini sa balor nga 33,000 pesos, no. Tinagapanangita na to sila kundi na to Bumutsam hasta nga na-identify ining si Aljon nga mo ang nagbaligya kag mismo ang ginbaligyaan ni Aljon nagtuad man mismo, no, sa pamilya sang sining biktima o kunanday Tabanda nga si Aljon ang nagbaligya sa iya sang baka sa balor nga 33,000 pesos, no. So gindala sa barangay ining concern kag ginpabaydan, no, ginpabaydan sa kay Aljon ang balor sang baka to nga ginbaligya. So sa 33,000 pesos yung ginbaligya sini ginsukot ni siya sang pamilya sang 50,000 pesos. Bumutsam tibangod man siguro sa nadismaya sila bakod mo ti ang bakang ginasagod-sagod ginbaligya ti mangita naman sila bag-o. So muna nga doon naglabot ang ila sini nga sukot sa 50,000 pesos. Initially ginbaydan iniya sang suspect o ni Aljon Halbuna ang
50,000 pesos nga ginasukot sa iya sang pamilya ti sunog gani kay Captain Mrs. Dako no nga huol man sa natungdan ti sa 33,000 pesos na maraydan pa siya no, nagdugang pa sa paano nga bayluhan ang ining 50,000 pesos kung paano yan na mapangitaan no. So muna ang isa sa agin hambal sinidiri ni Captain Mrs. Ang ikaduha nga record man sini karon sa barangay nga nakaagi man ini siya gali no, panaka sang mga kabalayan kag panulod sang kwarto. Isa ni gani kuno ang minor de edad adra man sa ila sini nga barangay. Gin-identify siya sang biktima agaling adun na hadlok no nga mag witness gidbla nga makapasaka sang kaso mahimo kang iya sini nga affidavit na bumbot sa bangod man sa kakulba. Although nga ti na-identify niya ining si Aljon pero ti natabo sini do sa wain lang no, kay ti way sang complainant way gid sang nagpangisog nga mag file abi no sang kaso batok sa sining minor de edad. Natabo ni mga year 2024 sa nagligad lang bumbot sa kag way niya mapailan ining si Aljon bangod way sang testigo kon biktima mismo no nga nagatindog nga magreklamo sini. Ang isa pa gid sa record sini man sa barangay nga may ara ni siya sang record sini nga death threat no, do nagpamahog siya sa isa man ka babaye. Ang isyu nga ni do siya no, do nag-intra siya sa away sa duha ka mga babaye didto nga hasta nga ang isa to ginpahog sini bumutsamp no, kung sa diin ti isa to sa nangin ano man sa iya no, gin patawag man siya sa barangay bangod sa amo sining concern sa sining pagpamahog. Arib lang kabahin sa payag ni punong barangay Leonardo Tamises ang kapitan sang ingay sa Banwas ng Tubungan. Yan halbo na Bundimar ang previous record sa barangay. Ang ori ng record yung pagbaligya kang baka nga hindi iya man kung kagabarangay na yung baka yung baligya na sa negosyante. Kaga saan ulang kap? Sang April 6 sa sinila ko egg. So bali nadakpan siya natabo na preso siya? Wala siya madakpan pero sang ginpangita ang baka kada linggo tungad na tuligyan sa negosyante niya kilala naman. Yung rason to ngagin pakitipalan sa na amato ginpangita nga bagay pangita kang pagiya ang baka nga dira lagin banget waay na siguro sa diskubrihan niya ginkalagalit yung kilala ng mga negosyante kaya ginako mga negosyante nga nakabakal ng kabaka kay Aljon hindi kita baka. So balik confirm to yung ginbaligyaan nga si Aljon to nagbaligya? Kaya may settlement rin pati kayo sa barangay kabaydan ni Aljon kung sambit niya baka sa pagigya. Nabaydan niya na? Nabayaran na to. Pila bayad niya gawad, Kap? Bali, ang baka to ibaligyan na sa kuhan sa negosyante 33,000. 50? Pero bayad 33,000. 33, okay. Pero yung bayad kaya tagiya ka na ang baka is 50,000. Ay, so nagdugang 20 mil? 15,000 din na dugang. So, siyempre ko namos na do galalain siya, no? Daw sa lang ni kana. Turangan na nga mga pamilya nanay na galalain. So, yung previous week panarang record niya may pinsa ka kang balay ka ng minor de edad. Tanaman tong suspect sa natungdan. Pero hindi nanda matempuan kay siguro mayaman. Nakilala nila po hindi na mga mahambal. Kaya tingnan na sinahadak matanda. Kaya ganitong kaso,
Labot sa disability kagyan rehab to ang minor tagad na tuma. Okay. So, ano nga year lang ang pizza ni? Ang last year lang natabora 2024. Drop barangay? Dari sa barangay na lang kanang biktima handada. Ginano yung itong minor de edad ka kap ano oras to ginsulod yaman? Ito din gino kung ano nga oras basta gitsaka na to galing kayang minoridad may mga magurang na mga 8 na magurang na babae mo to gawin pulihan ta na. Nagbaso ang duwa ka nagtalagyon to ano. Ang nadakpan sa kap? Ora ka madakpi ito nga nagtalagyo pero hindi man mahambal kang biktima nga tanda mo. Tanda mo rang suspect mo tanda nga tandaan. I see. Ang pag-isipin ka na kanya lawas sa biktima tanda. Kung natabo sa to na filean sa kaso? Ay, wala na filean kaso kasi hindi maghambal ang biktima ka mga tanda mo. Kamdak mo nag-job niya ka na. Bukaduduwa? Bukaduduwa. Ay. Mo to, may wala file kaso kasi hindi man pulis ma-file kaso kaya tingnan niya wala man tingin mission niya ngaran. Hindi naman mission niya rin natinggan. Kung sigurado sila nga siya? Hindi man Japon? Hindi man Japon hindi man mako siya mo. Saldion niya Hindi mako buhi? Hindi na ako, pero ayaw pa mastorya ang manghod kang paangay sa ito. Kaya sa balit ito, ginatudo naman. So, lagi mas kaso, pag ito narang ako ang pangsakasaka, ang lingling sa mga kababayan dyan sa barangay. Ay, si Sudo... Hindi mga Sudo, alleged nga ang oras ako nga hindi ko na. Ura kaging kiyos, ura kaging kiyos mo. Sumba mo ba si lingling motor lingling si mura sila mga baklaw na. Sunod di kaso pwede ang nag-start sa depress. Nagawat sa kabahay ito. Sinahan ng bahay niya pat yan. Si Punong Barangay Leonardo Tamises ang Barangay Ingay, Banwasan, Tubungan, Iloilo. Bambutsam. So bangod sa kakulang sa mga complainant, ti do ko subong away matigayon, nga matagaan din isang atensyon. Ang minor de edad to Bumbo Jomar, for example, abi ma-complain sa subong, pwede pa ni makarga sa kaso ng ipasaka batok sa kay Aljon Halbunaw? Kaya tiway naman sa dapat nga kadlukan kay preso na? Pwede gid na kay kung mamos na regular filing matabos ni. Bumutsam kay kun sa regular filing bisan pila man naya ka kung may mga ebidensya ka man lang mo. Ang isas na ko ebidensya ang pag-identify mo. Mabutang kada mo sa ning affidavit nga sigurado ka nga amon ding suspect ko. Nagsulod sa to kag subong lang ikaw naka-file bangod sa kakulba man. Sang imo sining nabatsagan abi kay amo tong hambal ni Kap siguro do na himusan na gawro do na akabatyag naman sang sang katawhayan pamuluyo kay sa una ti amo na ang bati-bati siya agaling way isang manindogid sa pag file sang nagakigo sining kaso abato kay Aljon Albuna Abumucham. Siniman gin pakigungutan taman si Kap Tamises dugang sini kay nasang aga lang nag-abot sa may Barangay Ingay ining amay ni Kandi sa halin to sa may New Zealand kag ang iya sini nga utod ang utod sini nga duha ka bilog sining babaye nga natuon sa kamagulangan bumutsam ti sunok kay Kap Tamises nagbantay gid sa kina naway gid siya naktulog dito sa sagwa sa balay hasta nga nakaabot ning si Arene amo ning amay karon ni Kande bumutsam kag ang utod sining nga duha ka bilog sining babaye pag-abot kuno nila
ang duha sining babayi nagdiretso gito sa kwarto kag ang iloy no didto nga nagpabutsyag sila sang kasubo kag naghibi no ang duha sining mga utod sining babayi bumutsam sa kipan sini gindiretsuhan nila sa may punerarya kay ang amay do mo to nag-decide kung ano kuno nga klase kalungon to no mapili to sila kalungon kag dalon dra kagadra na ihaya initial information nga doon di na man gid pagpadugayon ang haya sa sining biktima kay ti kulang tawon ang kauturan sini kompleto naman sila 4 ka magulutod duha sa sagwa kag ang isa sining nagatrabaho diri sa banwasang Kabatuan Iloilo sagwa sang Umsod duhay man gani sila sang Bumujomar sang Adam no tiswali sila kun magpauli ang pamilya mo rin sa broda mo sandala no sa dobot silingon nga doon nagdali la siguro sila sa ila sining flight man lamang nga ti maka abot no kag ti makitaan. Nautod ang linya ni Bombo Jomar. All right, standby kabalik-balikan tas Bombo Jomar still badugay. So ining suspitsado madamo gali isang hindi mayo sining record dira man sa ila sining barangay as per the confirmation ni punong barangay Tamises no sa aton sini karon niya nga mga kabombo may history man gali ini siya nga panulod to sa nga balay sa isa ka minor de edad di buinas to yang bata kay waya gin mitiran pero ining ining biktima kay ara sa idalom sa nga impluwensya sa nga illegal nga droga kag makulubog sining ilimnon ining suspitsado nga si Aljon Halbuna ati nahimo iya ginang nasambitan sini karon niya nga krimen. Balikan tas Bombo Jomar. Bombo Jomar, please come back. So bato ang observation ni Captain Mrs. nga adto nagadali lasla no sa ila sini nga pagpauli diri bangol gati amo na napatay ang ila sining himata kag ang base information nga ang haya doon di naman gid pagpadugayon bangod nga ang mga malapit sining mga utod ang kompleto naman bumutsam sisono kay Captain Mrs. dugay man nigup danay nila gali sang amay sang sining biktima ay pa ni sa abroad halampang masunak basket no dira sa Banwasang Tubungan Iloilo. Ano yung kaduwa nga interview kay Captain Mrs. Sang Bombo Radio? Abot na siya mga alas 2 kay nasang kagawa na po niya ang iya 2 ka bata. Alin sa New Zealand? Alin sa New Zealand. So, sila nagdiretso kinakap? Dito sila nagdiretso sa inabalay tungad niya aram ako ganiga hulak sa ina pagabot kay naging subaybayan ko man ida pagabot. So dito ka kina mga alas 2 ka bugtaw ka? Bugtaw ko ay ko nagtulog kay nabangko sa botay kay ni kung ginapanilaga naman kung anong reaksyon niya sa iya mga asawa ba. Anong reaksyon kinakapag abot nila di sila diretso gid? Ang okay pag-abot nila ko may problema kay daw pagmanti man si Rene siguro na nabato naman na guro nga amora tabo sa iya bata. Pag-abot nito relax ka na. Sunod nagdiretso ang duwaya ka bata sa kwarto sang ila bangkot yung napatay. Upwad ang ila nanay. Mo nagapoplas nila mga emosyon. Niliyon sila ng tatlo so duga-dugay. Nagsulod na si Rene. Pagsulod ni Rene, ginpakita ni Ivy o kung Rene ang bintana nga guba ang lock na mo ang ginagyan sang kriminal. So ginlantaw, gin-inspect? Gin-inspect. Gin-presentar ba yun? Ano kunong plano ni Rene Cap? Wala kami kastorya, pero ang isa ka informasyon niya makadto sa dayon to sa punerarya kaga i-plastar to kaga mapili sila kang ano klase nga lungon ang inayig hayaan sa kay Kendi. Dragit sa haya sa balay da? Dra.
Saan sila kap? Hasta sila sinasanoda? Wala ko ka malukay ka istorya sa ila kay na to aga pa sila naghalin nagkanto siguro sa Pinaria. Okay. So si Rene ni dugay mapdanan niyo sa kunada? Sa una daw ka dengan kabira nga medyo magurang ko kana pero sa basketball pero nila kami ga iba-iba hampang. Okay. So ti sa ila anong reaksyon nila ken Dakpan Saljon? Wala kami na siya parang reaksyon ni Rene Caponte isabtan na kay ginhimuran. Damo dala nila kap ano do leana lang pagpuli nila. Doon di bags lang doon na travelers bag na kay sa impormasyon niya kay na daw hindi na pagulot paloy at haya ang bangkay sa nila bata. Ay naman sige na guro kap no mga suod ngay mata no. Balik mo siya dayon guro. Okay, so madasig lang kay duaya ko to sunod manda. Sa mga bata, nalaya kundi. Nabatian si punong barangay Leonardo Tamises ang barangay Ingay, banwasang Tubungan, Iloilo, Bombo-Champ. Sano'y pasaka ang kaso? Batok sa kay Aljon Halbuna nga ni Bombo Jomar? Sa Tubungan, Pinping, Gawon, Subong Siningadlaw. Subong Adlaw? Yes. Ano nga kaso to? Rape with homicide. Bauti complex crime na? Although nga ti sunod to suspect waya matugin ako pero ti yan man siguro ya yan man sa diretso babutsa ti justify lang galing. Ti pero ang aton sa kapulisan niya gina-consider gid siya nga ti siya ang naghimulos sa biktima. So manang agad lang tao dira sa otoridad kay kun mahitso subong matapos na ni mga dokumento. I-file ang nagakigo sining kaso batok ya sa suspect kag ti after sini aduay naman sang iban pa nga nga ginaimbestigaran ng otoridad kay ti mismo si Aljo nagako naman Bombo Samson tawon tani kun ma-declare sang case close ang kapulisan sa sinasambit sa nagkaroon niyang insidente. Alright. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo siniyang report. Ti nagakadapat lamang ma-file na ang kaso batok sa sining suspitsado agud mapasiguro nga hindi na ini siya makagwa no kag hindi na siya makapanghalit kag madugangan pang iya siniyang mga nahimo karon nya krimen dira sa may banwasang Tubungan. Ti may gali may ara ni sang ginatawag sini banwang do mahiligon or fetish sa mga minor de edad. Pero ti sa tsura ni Aljon Halbuna do ay isang paghinulsol kron sa iya sining sa iya sining nawongo. Ti kagapon nga ni sa may interview ni sa nagayuhom-yuhom pa. Sa aton sining mga kabumbo kag daw proud pa siya nga ipakita ang kinarusan sa iya sang biktima. Philippine Standard Time 38 minutos na nakaligad sa takna sininga launa pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon diri sa aton sininga pagpangalagad istoryahan man naton ang pahayag statement ni Police Brigadier General Josefino Ligan ang bag-o sining officer in charge dira sa may Police Regional Office 6. Ang iya sining pagatutukan ining 5-minute response nga direktiba ni PNP Chief General Nicolas Torre III.
Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga pahibalo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 15 to 21, 2025. Excited as always! Ang Technocrats Band is overwhelmed with excitement nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa ining Hunyo 21, Sabado, sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo sa Hunyo 22, Domingo. Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess. Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Tutukan ni Officer in Charge, PRO6 Officer in Charge, Police Brigadier General Josefino Ligan, ang 5-minute rule or 5-minute response time nga isa sa mga direktiba ni Police General Nicolas Torre III, ang bago nga PNP Chief. Kag sumungman, tutukan ang kapulisan sa ila sining fitness. Check na wala si Bombo Hana Andasa, may mga balita diri nga natipon sa ginpatigayon man nga turnover of command dito ya sa may Camp Martin Delgado. Bombo Hana sa report, please go ahead. Bombo Cham, nagpangako diri ang bag-ong acting regional director isang Police Regional Office 6 sa pumuloy isang Western Visayas kag sa mga katapo man sa mga kapulisan sa Police Regional Office 6 sa iyaman nga pagtuman sang mga order ni PNP Chief Nicolas Torre III sa ining 5-minute response nga diri kuno applicable kag malabot gid sang ining PRO6 sa iya pagpamuno kag matuman gid ini kay nagpasalig man ni siya except sa ining mga order nga ginapatuman kag ipasigisigihon ang ining sugo man mismo mando ni Chief PNP General Nicolas Torre III ang swift and responsive public service, unity and moral within the ranks kag accountability kag modernization diri sa bahin sa PR
06. So ini man si Police Brigadier General Josefino Ligan ang pagkinalaman diri sa bahin sa PROC kasi sa ining ilakaginang ang change of command ceremony nga pamunuan man o kung naging presiding officer diri instead of Police General Nicolas Astor III, amo ang Deputy of Chief Operations Officer man si Police Lieutenant General Robert Rodriguez. Siya ining nag-preside man diri sa duha kay Police Brigadier General Jack Wangki kay Police Brigadier General Ligan. And diri man sa iyang speech nga ginhatag ni Police Brigadier General Ligan as also graduate at member sa ining Philippine National Police Academy class of 1996 kag may mga nagakalain-lain naman nga mga experiences o kung iban pa nga mga pagpapungko sa iya like sa former director sa PRO1 kag NCRPO kag iban pa nga mga lugar man ang partikularmente dito sa bahin sa Luzon kay siya ni Bisaya man siya bumutsyam kay taga Cebu City man siya kuno kay ginarumangkot naron ini kung ang hambal o kung magatuon ini sa Ilonggo kasi mostly sa ginahambal dito sa Visayas sa Ilonggo gidri ang ginagamit and pagkatunan man ko niya ini bumutsyam kag may mga pang hambal naman ni kagina kadi daw tubong dito sa may Luzon kumbaga ang nakasentro at Tagalog ni siya katamaan and ini man din na highlight din niya nga ang serbisyo o constraint kuno sang police officer nila kinahanglan nga halin sa tagisuon to work from the heart ang iya diri nga patulman gid o una gid diri nga priorities para sa mga hatag sang serbisyo diri sa pumuluyo sang Western Visayas. So diri man gina-redefine niya ang paghahanda sang kapulisan nga in every aspect area sang urban centers sa padulong sa island barangays ang every patrol team kuno ang kinahanglan nga na-equip sang mga klaro nga protocol, mobility kag iban pa dira nga desisyon man sa on field na sa time nga maga-deliver sang police response sa ining 5 ka minuto. So wala ini natong duha bumutsyam nga butang abi sa mga sitwasyon na may kalabanan diri urban areas o in rural areas kag madamo kumbaga malayo diri ang mga lugar but naghambal gid ini nga hindi na kun makitaan sa presinto ang ining mga kapulisan but ara pa na mismo sa inyo o kun aton nga mga telepono by dialing sa ining 911 nga baga abot sa 5 ka minuto. Ini man ang pag-launch man sa inisyatibo diri man sa mga patrol ipag-deploy diri sa mga syudad sa Iloilo, Antique and Capiz and Aklanman Bombacham. Yuri bala kayo bawati naton ang ining pahayagman ni Police Brigadier General Josefino Ligan. Thank you. To the people of the Western Visayas, we fully support and commit to the program of the Chief Philippine National Police to give you the genuine public service by responding to your calls of distress. We will be there in 5 minutes. Laging sinasabi namin nung nasa NCRPO kami. At yun ang pinapakalat talaga ng ating Chief Philippine National Police. Huwag nyo na kaming hanapin sa aming mga presento sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto. Makikita nyo po yan, mararanasan nyo po yan dito sa ating uunahing Iloilo City Police Office. So, yan po ang aming commitment para sa mga kababayan natin dito sa Iloilo City Police Office. And dudugtong po kami dyan, dudugtungan po namin yan hanggang doon sa mga component cities. So itutuloy-tuloy po namin yan. Hindi po kami titigil dyan. And to our people, our personnel, also here in Police Regional Office 6, like I said, stand with me. Let us fully support the program and give your heart when you perform your duty. Dagdagan ng puso para maganda ang delivery ng ating public service.
Maraming salamat sa inyo and magandang tanghali sa ating lahat. Nabatian diri ang mensahe man sa press conference ni Police Brigadier General Jose Pino Ligan, Bongo Cham, kay Exec Secretary sa press conference sa inaugural speech sini sa atubang mismo sa presiding officer kag ni outgoing Director Police Brigadier General Jack Wangki pasalig man ini nga si ipaga-continue o kung padayunon ang ining una na nga mga hinimuan ni Police Brigadier General Jack Wangki diri sa bahin sa Western Visayas. Ti Bisaya, taga Cebu, din kuno sa Cebu ni siya gin bunag Bombo Hana? Wala gin specify but sa may Lapu-Lapu area siya, Bongo Cham. So, diri kiti so, pure Cebuano, gali ni si Police Brigadier General Josefino Ligan. Tapos, tinakaagi ni siyang director sa PNP or kaagi ni siya nga na-assign sa mga nagkakalain-lain man sini iyang unit. Bombo Hana. Ti laumantang maayo man or i-share niya man sa mga taga Region 6 diri ang iya sining maayo nga pag pamalakad kag may mga reports man nga ti basta pulis kuno nga nagatinunto why gini paligad ni Ligad Bombo Hana. Tama gid na Bongo Cham kiti sa iya kagina nga inaugural speech wala gid nagpangduha-duha ngati wala siya kuno kumbaga wala siya considera lang sa mga ining sala ako nag-feel kay ginhambag niya if the police officer failed to comply will face the consequences gilayon. So ini siya daw ibang diri stricto and ang kalabanan diri sa mga PNP personnel at pressured kumbaga sa iya diri nga mga order nga ginhatag kapin ba diri sa bahin sang ICPO kay diri mag-umpisa ang iya nga mga top priority bilang acting regional director. Ti lantaon ta kon within 5 minutes maka-responde gid man sila abe kay ara na kuno sa hindi na kuno pagpangitaon or hindi na pagkatuan sa tagsa kadto sa police station ang mga katapo or personnel sang Philippine National Police, particularmente ang personnel sa Iloilo City Police Office kay pagdial mo kuno 911 sa sulod sang 5 minutos ma-responder ini sila Bombo Hana. Tama gid na Bombo Cham wala din siya nagduwa nga nagpromisa gid kag nagpasalig ngati by 5-minute response order ni PNP Chief Torre manabot gid niya sa iyang pagpangulo sa PROC. Tiki sino siya kuno mapatudlo hiligay nun? Wala pa man Bombo Cham but amat-amat kuno akin kay nagmaayong aga na sa maayong adlaw. Amat-amat nga pagtuon sa hiligay nun. Ti kun di ka lang masako, pwede mo man guro maturutudluan si Police Brigadier General Josefino Ligan sang mga hiligay nun nga mga words and even karaya? Ati sakto gid Bombo Cham. Apang kung hindi lang sa sako ay liguhan ta ang pagturlood sa hiligay nun dira Bombo Cham. Di? Diba? Pero class of 1996 sa Philippine National Police Academy si Sir Ligan December 28, 1975 Bombo Hana amo ning iya birth date ni Sir Ligan buti damo magali isang iya sini nga career or sa iya sini nga work experiences. Former director PNP NCRPO sakop ya sini ang Caloocan, Malabon, Navotas and Valenzuela. Former deputy director for administration sa NCRPO Eastern Police District. Former deputy director for operations Philippine National Police Quezon City Police District. Former deputy director for operations Northern Police District sa Cabanava.
former Chief District Directorial Staff Quezon City Police District Office kag former Director sang Cebu City Police Office Bumbuana, no, or Bumbuhana, ti nakagi man sa panerbisyo sa mga kasimanwa yato gali dito sa may Cebu. Pero ti daw amoning last tour of duty niya before sa iya sining retirement diri sa bahin sang Western Visayas. Magdepende na Bombot Siam kiti ang iya diri nga year of service naglabot naman sa 31 years like mention man niya diri. So, ang malawig na kung madamo na siya sa mga gin-servisyohan. Diri man sa bahin sang Central Visayas, diri sa may Luzon, kag diri sa ato na sa may Western Visayas. So, iya man, nagatilingigan ni ini nga ang Western Visayas deserves nothing less ko, no? So, mataas gid ang standard diri nga hatag niya sa iyang speech nga pagpasaligid sa mga Western Visayas nga mangin safe ang mga tumuluyo diri sa time nga siya ang nagapungko diri bilang director. Speaking sang nadumduman ko bala kay nakita ko rin sa video nga nagakamusta si acting RD Police Brigadier General Ligan sa mga officer man sang PRO6 daw damo to ang snappy man lang taon pero daw buyon ang nagauna Bombo Hanaw ti subject din sila sa weight loss program ni kay striktuhan kunong anani ni General Torre ni ati amo ginaabambot Siam kay ti sunod sa iya ang tanan nga mga gihatag gamando ni PNP Chief Sondon Gid kag ang ini isa na ni ang weight loss program 93 days sila abi so isunod man kani kagina sa ibang mga kapulisan ati sa pangkot naton basi pressured na sila sa ining ginhatag nga time but ati nag-excite na ganito na mo siya actually nga magbisita dira si physical fitness vlogger si Rendon Labador nga magapanguna gid sa physical fitness sa mga kapulisan sa Pungsod Pilipinas. National Police Coach. Grabe man nga paghatag ni Rendon Labador sa iya sining nga designation Bumbuana kag tinakita man naton sa datingan ni Police Brigadier General Josefino Ligan nga ti daw amo-amo sila built ni ni General Torre daw ay isang buyon na Bumbuhana ti good example ni ang ayawan na karon ka ayawan sila karon ka tawag si gani ka kampanya nga magpagamay sang buyon pero ang ila sining pinakamataas ka leader buyunan man ti daw mabudlay patihan di bla Bumbuhana sakto gid Bombo Siam so ti actually, ganyan kita natin dira sa may bayan ng PRO6. May mga ara na nag-umpisa sa mga basket, mga pabalhas, abi, kag iwan pa mga physical activity nga amat-amat na nga mabuhinan man ang ilang mga weight man dira as order man ni PNP Chief. All right. Balita nagikan sa Police Regional Office 6, ini si Bumbuhana, Mendoza, Andasa para sa number 1, the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bumbuhana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. So, lantaw naton ang mangin performance ni Police Brigadier General Josefino Ligan, isa ka full-blooded Cebuano nga magapungko karon as the Regional Director sa Police Regional Office 6 sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo, no? Experience-wise, mayara na nga daan sa background si Police Brigadier General Ligan. Bangod gati ini siya ang naging district director sa Northern Police District, no, under sa National Capital Region Police Office. Ang iya sininguling ang ginserbihan before siya magpadulong diri sa Region 6
Muto na siling na nato na sakupan sang Malabon, Navotas, and Valenzuela sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kilala ini siya sa iya sini nga operational competence kag administrative discipline sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Di isa yagid sa ginhatagan sa nagakigo man emphasis ka nalakip sa iya sini iya nga speech amo ang 5-minute rule nga iya sini nga gin-highlight nga hindi na kuno iya magpanulong pa ang mga pumuluyo sa police station kundi magdial na lang sa ila sinitag sa ka mga telepono or cellphone sang 911 kay gilayon nga magaresponde within 5 minutes ang kapulisan. PNP class kaagapay 1996 sa aton sini nga mga kabumbok kag ini siya ang gin-promote bilang 1-star general sadtong Abril tuig 2025. Sinigid lamang sa aton sini nga mga kauturan. Sige, iban sini nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa iban sini Manusen Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakadri ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.
Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente.
Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapana. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa intanan mga kabombo. Happy Saturday, happy weekend. Ini si Tita Regine, ari naman kita para nga mag-ulupdanay kita together diri sa kahapon lamang program. Today being a Saturday, syempre alam nyo na what is going to happen.
Yes, mag-interview kita sa ating winner and she's here already. Nag-iisa lang siya. Kay kayang-kaya ya pa man. At 63, that's still very young, di ba? Si Manang LB sa Quinto Distrito, ang ating pag-iistoryahon sa diligid lamang madugay. Ano ayhan kung kamo sa iyang lugar ang inyong batyagon nga from nothing or halin sa mga struggling years and then nakapatapos ikaw sang imo nga anak. Kag syempre ang anakid mismo kadamo man sang iyang mga sacrifices nga ginhimo para lang nga makatapos sa iyang pag-eskwela. And now, it's victory time. Beautiful story ato nina nga pag-istoryahan sa sining nga hapon, 15 minutes after 2 o'clock. Hello again and good afternoon. Of course, si Tita Regine ang inyong kaupod, and later on after nga makatapos kita sang istorya diri sa kay Manang LB, syempre bantagid ka mo because we're going to announce our new winner for this week who is also going to take home the 1,000 pesos nga cash prize. Nga amo man ang igadalon pauli isang aton diri nga winner si Manang LB. So everyone is all set. I am also all set. But before that, ang akong nga pag-invite again sa inyo, mga istorya nyo over the weekend, basi pwede nyo na matagaan ina sa tiyempo. Kung matapos nyo, paki-email nyo na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ang mga kasaysayan sa gihapon ginabato nato nina, and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or if you have time, ma-share diri sa syudad, diri sa downtown, hapit sa Sky City Tower, diri kita located ang Bombo Radio Iloilo. I-hand in personally sa guard ang inyong mga kasaysayan and hulaton ang ating pagbasa sina. Right away, basahon natin. Sige, it is now 16 minutes after 2 o'clock and it's time to listen to this one wonderful song from Albert Acolado, I Need Your Love. Good afternoon and welcome sa Kahapon Lamang program. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you,
those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Albert Acolado, I Need Your Love, 19 minutes after 2 o'clock sa mga in love dira. I know gid, it can be seen sa inyong mga twinkling of your eyes. Hindi ba kung in love ka tuod? No? Ibang klase. Anyway, ari na kita sa pag-interview sa ating winner. We would like to welcome dito sa studio si Manang LB sa Quinto Distrito. Good afternoon gid sa imo. Manang LB. Good afternoon, Manday. Hi. I'm so happy to see you here. Ako, Manday. Pila ka bilog ang imo kabataan? Siyam tanig pero napatay ang isam. 8 na lang sila subong. Okay. Tapos, gin-share mo ang story din isang isa sa mga anak mo, si Am. Bao, during that time, basa kong imo nga letter, AM ang akon nga. Si Am. Oh, si Am ang akon nga pangbasa. Gali kay supposedly, it should be AM. Kay initials, gali initial. AM. Sige lang, Sige, sumunta na lang i-correct. Okay. Ikapila ini siya, si Panganay ko na siya nga bata, day. Okay. Babae, no? Babae. Pila na subong ang edad ni AM? Mga 43 na siya sa August. Single? Single. Sige, hapon. Laon. Uy, don't say that. That means love the love niya. Kagid ka mo sa father niya. Kaya di pa kamuyaluyag nga labi na gid yung mga utod niya. Oo. Kag hinablos. Paano niya ang pag-eskwela sa elementary siya? Sa grade 1 siya, tungod nga pigado kami katama. Halimbawa, malakat na siya sa eskwelahan. Sige nga, nay, ang balon ko, tungod kay kapigado, wala gid ko ipabalon, hambal ko sa iya, puli ka lang, di kay damo di kanon. Hay gaduro dalagan man niya bata pauli, kay makaon siya. Siyempre, wala sa balon mo. Ang iban ka mga bata, binakal, bisan na walang baklon nila, galanat man tayo guro yung mata ka bata, anon mo kayo ay man kami ipabalon, tungod tigid kapigado, day. Bisan, kay bisan tuod ga attender kami ka talamnan, may talamnan, pero failure katama gid amon panubason, amo na nga kada tubas, way kami sing mapasaka sa balay. Di amo na bisan allowance ka mga bata, hindi kami kapabalon sa ila. Pero maalam gali ining si AM. Maalam sa katama day, tapos mabuot, matinahuron, kag labi sa tanan mabinatyagon. From among your children, do siya gid ang sensitive kag naintindihan niya gid ang sitwasyon sa inyo pagpangabuhi. Oo. Paano sa nag-high school na siya? Sa high school na siya, damo lang siya damo lang sa paagi. May maobra sa kampo, may maobra sa talamnan. Kung kaisa na bisan wa isa balon, basta ang mga manghudya may balon lang. Tapos kung kaisa na gani mag-obra na sa kampo. Nagkatingala ang mga kaupdanan niya, na ang imo pananuman, gali kay ang punta ka patdana bala tubo, arata na sa dalom, ang puno ya, aras babaw, tiga kinadlaw dula na kay hindi sa kabalong mo. Suli. Suli. Oo. Pero nag-obragid siya para nga makabulig, pabalon. Obragid siya, oo. Sa mga manghod niya. Ano yung mga achievements ni AM sa nag-graduate siya sa high school? Pag i-graduate sa high school, may mabaligyan na sa kautan. Yagid ba lang may income siya para nga may pagkasunod naman na, may baluno naman na siya Tapos, may mga awards, may mga medals na na-receive ining si AM? Oo, kay na siya ma'am, nang honor roll man na sa abi, kay ti kaalaman nga bata. I see. Paano siya naka-eskwela sa college sa inyong nga sitwasyon? Nga daw pigado gid. Sang pag-enroll niya sa college, kay kung kaisa nang daw bulos-bulos man bala day may araman kung kaisa nga may abanse kami gamay,
Di amo to nga hambal yan, ay bisan ano naton kapigado, pa-eskwelahan lang niyo ko, dahil kayo may handong gigawin sa kabuhi iya. Gusto ko gid nga makatapos. Di amo to nga nagtinguha siya kag magpa-enroll sa college, may bata pa ko nga gamay, ginupdan ko pa siya. Hambal ya, nay teacher lang kwaon ko. Ti siling ko ambot sa imo. Ti amo to gintagaan sa exam, gin-interview, napasaran niya gintanan. Hasta gani mga maestra kadayaw sa iya kay siling niya grabe gid nga uto ka bata ba kaalam hambal ko ti kay pangarap niya gid nga mga teacher siya ginapasugtan lang namon man ti ara kay ginapasaran niya tanan san ano namon kapigado tinguhaan namon na nga makapatapos man amo na kami. So ka very persevering no nga klase sang bata. Oo. Pero sang third year college na si AM, binudaya na kamo sa pagpaeskwela sa mga anak nyo kay nagasunod-sunod lang no, nagasunod-sunod gali. Oo. May ara may ara pagid high school, may mga elementary, may kadungan siya sa college. Wala, siya lang ang college pero tatlo ang iya manghod nga high school. Tapos nabudlayan ako kay damo, syempre daw hindi ko na ano bala nga bairo gid ako ipabalon sa ila. Hambal ko sa iya, isa na lang ni ang solusyon, maubra ako, pero wa gid ko na day kaagi ubra sa tawo mo. First time sa kabuhi ko halin gid dalaga ako, hasta gid nga buhi kami, amo gid to abi nga nakadesisyon ako nga maubra sa tawo nga hindi lang bala sila maguntat. Tapos nang sangga ubra na ako, hambalya sa akon nay nang hindi masakripisyo man ko nay buligan ta na lang ka kay kanugon hayot-hayot man gihapon niya pabalon sa mga bata. Basi maguntat sila, ako naman masakripisyo, ti mauntat man ko, maubra man ko, amo na siya balahaw. Ti nag-ubra siya sa city diri, hay sa sulod man kabalay day. Ako iya sa sulod man kabalay, gasugat dulong kabata nga 4 years old. Ti amo to nang padayon to iya ang tatlok high school kag mga elementary ka eskwela, pero siya iya naguntat abi. Pero mga 1 month nang nakauntat siya, no? Nakabalik pa siya eskwela. Paano? Sang isa nakabulan nga naguntat siya, kada 3 o'clock prayer, galuhod ko na day. Hambal ko, Lord, tungkol sa kapigado na mo, naguntat ang bata ko. Huwag na gina ko mahimo. Tungkol nga, putos na kami kautang. Hambal ka, Lord, ano, buligi man kami. Ano ang paagi nga makabalik siya sa pag-eskwela. Gali siya. July ito mo, pagka August 6, birthday hambalya ka pangamuyo sa siya, Lord, i-birthday man sa akon kung ano ang solusyon sa problema namon ng magpamilya. Amo to na yun, may nakilala ako nga bata, si JJ ang hayo iya. Hambalya sa akon, nay, nabalaan ko bala, pero tinakalam ka bata mo, nga agad pauntat mo. Hambal ko, wala na gina ako mahimo, kay hindi na kami kasarang. Tungod nga ang mga manghod dyan, nag-eskwila man, hambalya siya na lang masakripisyo, mauntat siya kay nag-ubra ako, maubra man siya para yung mga manghudya ko, hindi ba bala mag-untat. Amo to na yun, nagambal ang bata nga si JJ nga, ay pabalik ka bala siya, kanugon man, buligan tayo ikaw. Hambal ko, hindi kami kasarang, kay kung balon lang, pwede mo kami mabuligan, pero kung sa eskwelanan, lagko na ang balayran. Amo to na yun, may bata na ang eskwelahan bala may bata na abi ang teacher nga gamay pa daw 6 months ginalibang ko na sa kuna ginauyatan ko na kay gatundo iya nga mama tapos nang ang iya nga bana wala ko iya kabalo pastor uli lang ko kabalo hambal ni JJ sa akon nang nay pwede mo na bala ma-share ang problema mo kanami na sa ila gabuling na sila hambal ko inahuya ko iya hambal ya, sige na, kay buligan ta ka. Amo to, nag-istoryanay kami, singko sa iya. Pastor, may problema tani ako. Siya, ano to, how? Hambal ko, nang tungod sa kapigadohon namon, 3rd year college na tani ang bata ko, pero nag-unta tungod sa kapigado namon. Siling niya, ano gusto mo, buligan ta ka mo, gusto mo, ipabalikon ta ang bata mo sa pag-eskwela. Hambal ko, tisa nakabulan, siguro hindi na siya babaton sa eskwilahan. Hambal niya tawag amo to nang nangita ko paagi nga makatawag may ingod balay kami nga may telepono singko bisan nagbayad pa ako pa kontak ka lang ko kabata ko gintawagan ko hambal ko gusto mo magbalik ko no sa pag-eskwela may mabulig sa imo hambal niya na hindi naguro ako mabaton kay isa nakabulan hambal ko i-try ta lang hambal hindi gid ako ni pagitugtan ka akon nga ama kay nasawaan niya na ako tapos wala sa ako sa may mabulos.
Hambal ko, sige na bala, testingan talang. Ako pa istorya sa imong ama. Amo tugin istorya ko, iya ama, hambal ko. Ma'am, kung pwede, sa imo abi, may bulawanon sa tagipuson nga mabulig sa bata mo nga mapabalik sa eskwelahan. Ano, batyagon mo? Ang balya sa akon, ay, tuod ka na, ti basta kung hindi sa mabaton, pabalikon mo di siya, kay nasawaan na gid namon ha, kay anda na kabata ko siya. Hambal ko, man, basta nang papulian ay bata ko. Pag-abot niya dito sa amon, nagkanto kami to dahil sa eskwelahan sang ginaalaga ko bala, gina-eskwelahan niya, nagpakikita to siya kang mag-istorya sa kay pastor. Hambal ni pastor, ti luyag mo, mabalik ka sa pag-eskwela. Hambal niya, ti ambot kung pwede pa. Amutugin istorya ni pastor ang din sang eskwelahan, nga may family problem lang, tapos luyag nga magbalik sa pag-eskwela. Ti amutugin tagaan siya exam, tanan niya gid nga isa ka bulan abi nga wala ya may eskwelahan. Ginhatag sa iyang exam kagi kun mapasaran niya. Ti napasaran niya tanan kay tungod nga maalam nga bata. Amutugin pabalik siya sa pag-eskwela, hasta gid nga nakatapos siya, pero anom inakabilog ang bata. Day pastor, baligin scholar siya, dito siya ga-star, anom, 7, bali 8 sila sa sulod ka balay. Di kung Sabado kag Domingo, amo nang obraya, panglaba kag sulod ka balay, maluoy ka lang, kay ginantos gid ka bata, nga hasta gid nga makatapos siya. Eh, daulik third year, no? Third year. Third year college pa lang sa Santo. Di kinaulik dan niya gid nga, sige, kung ako lang makatapos, mga manghud ko, batakon ko gid na, basta katapos lang ko. Oo. Tapos ikaw, samtang nga nag-eskwela siya, working ka man to before, no? Nga nag-untat ka sa pagtrabaho. Nag-surprise ako, hinadlukan ang ama ko, hambalya. Nang puli ka, anay basilatnan mo kami. Anay, maistraman ko nga daan. Basi surprise ako, tapos yung mga apo ko man. Singkuti, sige, mapuli na lang ako. Pero isa na ako sa kabulan sa ila. Pagpuli ko, wala na ako dahil nagbalik. Kaya ang bata ko, siyempre, alatipanon ko man, higamay pa. Di puli na lang ako, kag amo na lang to dahil ginatipan ko, kag ang iban ko man nga mga bata. Sa isang Ginoo, bisan paano lang pertigid kapigado, sige man gyapon eskwela ka mga bata, kay kung part-time kami panggarab, amo na baladay, nga may ipabalon lang kami sa ila. Okay. Ti, kumusta sa nag-graduate na gid man si AM? Ay, kado isang Ginoo, nakagraduate siya sa college, bisan tuod gin scholar siya ni pastor, pero ako man gihapon nag-score sa iya sang pag-graduate ya na. Bawya ka updanan niya, mga classmate niya, damos na pagkaon nga dala, kami iya wala. Hiti, nang siyempre, pigado, wala kami iya ibakal sang namon, balunon dito. Ambalya baw, manog alas 10:30, ti alas 11 kami nagpuli. Dahil pag abot sa balay, nagluto pa ko pansit, para lang gid nga malipay man siya. O kalipay mga bata, bisan paano lang, nag-graduate siya. Bata may man siya, may luto-luto nga gamay. And after siya nga nag-graduate, anong ginhimo niya? Pag-graduate niya na, amuron to, hambalya. Kuha ko anay board, hambalya. Siguro, hindi kagid man kapasar, kay bata ka pa man, hindi mo gid pa ipasunod ang imong nga isip ha. Kung ano man diwat siling ko man sa iya, singa huunay. Nag-review siya? Wala to sa katilaw review dahil, pero one take lang nakapasar siya. Wow. Di karon pagkapasar niya, gabao kami ni tataya. Ti ginaano ko na si tataya mo, ginabustan ko na siya bala, gabao kami. Ti siyempre motor, nalantaw namon sa gadalagan, hambalya. Nanay, tatay, good news, hambal ko, patyanay bala motor, kaya hindi kitakbati. Nagpungko kami sa kahon, katalamnan, hambalya. Nay, nakapasar bala ako sa board. Ay, abaw, inday, nagsagad tamon hibi. Tatlo kami kalipay. Oo, naghibi kami sa sobrang nga kalipay. Si Lord, thank you, gid ha. Ang tada niya pag-antos namon ka bata ko, gintamod mo gid. Ambal ko, labi na gid bata ko, grabe gid nga sakripisyo, gid nga nakatapos siya. Amo to abi day hambal ko sa iya. Ambal ya umanay gid pamatian man ka mahal nga Dios. Amo to hambal ya. Okay, nakadiretso siya obra dayon bilang maestra? Sang pila na kabulan, hambalya, try ako kang magparangking. Abaw, nag-number 2 siya, pero ay siya day kasulod. Tapos, sunod pagid, nagparangking pagid siya. Wala pagid sa kasulod. Hambalya, isa na lang ninay ang solusyon. Singko maano ikaw? Yatani, pasado man ko, try ko anay, ang pamanila ambla ko nay, bangita ko ubra. Ambal ko, ti ano nga klase ka ubra? Ay, kaluluoy man. Hambalya, bahala na lang Ginoo kung ano man, basta may sweldo.
Susday wa ta kabalo nga nagatipan sa sang bata bagong tawo. Tapos nang hay kada aga ang ginapakaon siya dok bilog pandisal kay isa ka tasa nga kape. Way pa na sa kapanugid hambalya. Ano bala magsulat pa sa tuday mo ay pa cellphone hambalya. Nay okay lang ko din nay Pero wala ko sa piyak sinatanan wala grabe gid nga sakripisyo ka bata. Ginaantos dok bilog pandisal as gid maudto. Ya ginalukdo nga bata pertek pakdako-dako. Mag-edad sang bata 11 ka bulan. Hulaga na katama daw daw gahana na malakat. Hindi na gid siya kagwanta. Naglisensya nga singa sa amaya nang ma'am ako mapuli. Ambal ka amaya, hindi namon ikaw mapilit sige bahala ka na lang kung mapuli ka man. Muna bala pero dai sa pihak siya tutanan kada sweldo yan napadalay pa na sa mga manghod. Amo pa na ang ginabulig sa mga manghod jay siyempre eskwela tanan. Sang pag halina dito sa may bata nga ginalibang ya siya apply sa electronics. Abaw gagmay nga pisa ana bala sang to nga klase ka pisa sa nga ginaano niya to. Siling nga po kagagming masakit sa mata. Tapos basa pa iya ulo, may hairnet na puno, siling nga hindi pa kasungaw ulo mo, no pag sinakit iya ulo. Daw ambot pila man to sa katuig dahil niya resign. Ayaw man kay pag-resign niya, siling nga man na kay mapahuway ako. Nag-apply siya sa isa ka eskwelahan dito sa Manila. Okay. Pag-apply dito, tungod nga maalaman siya, nabaton siya. Good. Palangga na sa sang principal, anamit sang record niya. Sang daw mga 3 years na siya siguro sadto, ang lain kay ginahisaan na sa kaiban nga maestra kay nga ako daw kanami gid sang principal sa iya. Ti siling nga galikaw ako himabuot nga daan nga bata, siling nga ma-resign naman ako dinay hambal ko sa iya ti sige pauli ka diri ka naman apply diri sa aton. Nagpuli siya, pagpuli iya nag-apply siya sa isa ka eskwelahan diri sa Iloilo. Samtang gahulat siya sang mga result dahmo sa na-applyan. Nag-eskwela siya sa nag-schooling siya sa isa man di ka eskwelahan sa Iloilo nga bali kay secondary na siya, elementary naman nag-schooling. So duwag giling pwede niya matudloan elementary kag high school. Day duwag na elementary kag secondary ang iya natapos. Pagkatapos siya sang kaloy sa Dios natapos ang elementary, yun patawag siya sa isa ka eskwelahan nga gin-applyan niya nga bato na siya bala. Grade 3 tong mo. Sang nabulana na sa, kung may kabalo nga evaluation gali. Ambal yan ay buligi kami to anay, anom kami si tatay ya kag ang 5 ka utod. Hambal ko, ti mano kita haw. Ambal ya panamion ko akon kwarto, buligi nyo ko nga ma-arrange ko maayo. Bali public school ina? Public school na sa day. Okay, sige. Tapos nagambal ang mga utod niya nga, pintahan. Pintahan day baka nami ron. Daw daw eskwelahan, daw kwarto gid kay isang pag-abot to, daw ay bala ma-arrange pa ayo. Do classroom na gid. Oo. Pagka baka nami na kay nagpa-doing pa to kagin bayaran niya pa to gani ang nagdoing. Ambal lamang lang gid natapos ang evaluation gid patawag siya sang amon nga nga principal sa amon gid lugar sa amon nga banwa. Ti kay gali man to retired adto ang principal siya na lang gali ang wala yang mabuligan nga napasulod bala. Okay. So balisang nag-teach to siya, nag-demo siya, hindi pa siya regular. Sa dito sa may elementary? Sa elementary atong sa grade 3. Hindi pa siya regular. Sige. Tapos pag patawag sa iya, nag-regular sa dayon day. Amo gito ang blessing sa iya kay hambalya bisan dako-dako gasto ko tunay sa Iloilo. At least na ang nagbulo sa akon, pigado man, ti nalipay man ako nay nga ginbulig. Bali-bulig ko na lang to sa iya nga napanami ko man ang kwarto nga to. That's good. So sang nangin maestra na gid siya, nag-regular na siya, paano niya kamo ginabuligan sa inyo nga pagpangabuhi? Sang regular na siya day, ang hay kada bulan, hambalya sa amo ni tataya, sige shopping ka mo tunay. Tagaan niya kami kapang shopping ni tataya nga malipay gid kuno kami. Tapos nagpa-eskwela sa sang duaya ka utod, puro cream, babayi na day. Karon siya nagabayad sang pag-eskwela? Siya. Okay. Siya ang siya na ang nagabayad. Basta gid nga nakatapos ang duha.
Kaso lang kay medyo wala sila kapasal sa board nga duha. Oo. Siling ka isa ko ka bata, nay hindi para sa akon ang pulis. Singko ti maano kaw. Siling niya bala na nay mapa Singapore ko. Siling ko sa iya residido ka gidhaw. Ambal ya huoi. Kalakat gani na iban way tinapusan ayhan pa ako nga nakatapos ga mo na sa balahaw. Nga anhon katuhaw ga mo na sa. Inti trya day. 5 years siya sa Singapore. Sang dito na siya, kadamo man sang iya nga nakilala nga mga Pinay man, mga friend niya. Hasta na nga. Ano na siya, babae or lalaki? Babae na siya, day. Babae. Si AJ. Cross country, day. Kay ang employer niya sa Europe, amo ang nag-process ang iya nga papilis. Bali sa Sweden siya nagkanto. Wow. Ang ano trabaho ito? Ha? Ano obra ito? DH man, day. Duwa ka bilog ang nabantayan niya nga kapid. Kapid nga bata. Tapos ang pagkakuan niya, galing 1 year lang dito yung kontrata day. Ano naman siya sa Denmark, kay Sweden, Denmark, daw ga tambihan ila na bala. Kay iya man ka Europe gyapon. Nakasulod roman to siya sa subong na amo na dito na to siya sa may Denmark. Kag dito ya nakilala ang iya subong amigo. So may boyfriend. Swedish boyfriend niya, oo. Alright. Sige, sa ating pagpanumbalik, kumusta ho natin si M, ha? Kung kumusta siya subong or si AM. Mga kabombong, ating oras, it is now 41 minutes after 2 o'clock. Panumbalikan natin ang istorya diri ni Manang LB sa Quinto Distrito about her daughter. Nga nangin very successful apisar sa mga inagyan nga tanan nga mga kabudlay. This is Tita Regine and this is KLP. Magapanumbalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagpraktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for June 15 to 21, 2025. Excited as always! Ang Technocrats Band is overwhelmed with excitement nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa ining nga Hunyo 21, Sabado, sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo sa Hunyo 22, Domingo. Ginaaglang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver. Mga kabombo, din sa kahapon namang program, balikan naman si Manang LB sa Quinto Distrito. So Manang, kumusta na ang mga kabataan mo? May estudyante ka pa or tapos na tanan? Estudyante pa ako, day. Bali, 4th year na subong sa cream ang agot ko nga lalaki. Amo na lang na? Oo, siya na lang isa. Ako nami. From out, no? Out of 8, isa na lang ang nabilin? Nga ginapa-eskwela? Isa na lang nabilin. Ti, kumusta subong si AM? Siya subong, tapos nasa masteral, ga-doctorate na sa subong. Plano man sa gani nga magwa. Pagid mo, ambot na sa iya. Oo, abi ko plano siya nga mamana na. Ambal ko kay siya, tanik mamana ka na, kay paano ka iya sa pilakadlaw? Siya, kadambo, tanak kay nablos ko nga sa laguron ko. Kung may ano na sa, magsweldo na sa, mabakal na sa ka, diaper ka bata, gatas, vitamins, amo na. Ambalya, damo ako hinablos. Kung makapamana, mala ako masagod. Kundi, di dulang. Very generous tita, gali siya. Oo. Kumusta siya bilang maestra? Okay man sa subong day. Kay, siyempre, enjoy man sa kay
Kung santo may estudyante na sa, kung wala gani karon balon, ay sak pa gani da akong estudyante kay wala tunay pagkaon, ay hindi naman to karo ka eskwela. Ambal ko ti sige sakpon ko ka sa balunan. Tapos wala naman maeskwela tong isa ka estudyante, wa remote allowance. Ti tagaan niya man ka allowance day. Oh, siling ko. Grabe man siya, hindi ko gusto na nga nang ang tanan ko nga kasakit na agyan, ahay kaluluoy man, mabulig man ta sa mga bata man nga nagakinahanglan. Amo ginang manami, no, kung ikaw mismo na agyan mong ina nga mga kabudlay, kay your heart would always be for those people nga nakita mo nga the same man ang imo nga inagyan, ang inagyan nila sa imo sang una. So paano niya gina-share ang iyang mga blessings, like mga bonuses niya sa mga paryente ninyo? Halimbawa, bonus ya December, abawi gina ano yan aday gina pang nagabakal na sa sang mga ipanghatag to sa mga katiyaan niya, mga pakaisaya, si kay lolo ya, ti nang perti ng kalipay sang mga pamilya namon. Syempre daw ano bala nga i-share mo ang kinabudlayan mo sa bulan sa December. Kaya ang December 25 birthday na sang tatay namon. Okay. Ti ka 97 niya sa December nga ini. Wow, 97? Oo, 97. Buwi pa siya. Grabe. What a gift, no? Life of longevity. Nami, gid. Anong feeling nyo sa mga nalabutan nga ini sa mga anak nyo, especially ni AM? Ang gapasalamat gid ko sa mahal nga Dios nga nagagin bugayan kami sang bata nga mabinatyagon, mapisan, matiyagaon. Kay kun wa isa nagtiyaga ay nalabot ya ina ang grabe gid nga pag-antos nga naagyan ka bata. Na ano ko gid bala, kay gusto ko gid hambal ko sa iya. Nagsulat ako sang kasaysayan mo kay gusto ko ihimplo sa mga bata subong, sa mga uling tubo na tani bisan ano kapigado, parehas lang sang ugali mo bala nga ginantos mo ang tanan. Very persevering, no? Oo. Kaya hindi gali ng balabag ang kapigaduhon kung may handom ka sa kabuhi. Correct din na, no? Kabalo to siya ngayon share mo ang story niya diri. Oo, dai siya. Dito ay han siya subong. Hambal ko kay sa ila pamati ka mo kay syempre interview naman ako to ni Inday Regine. Ang birthday to subong sang bata ko, hambalya. Unta to namon anay video kay kay mamati kami kag maglantaw sa sige basi nagapamati ito subong si basta singa nay greeton mo kami karon. Sige, ano mensahe mo anay para kay AM? Sa akon panganay, ang masiling ko lang nga panglawigon ka pa kamahal nga Dios, tagaan ka sang maayong nga lawas nga madamo ka pagid sing mabuligan. Labi kaglabaw sa tanan tani makapamana ka man sa pila ka adlaw sang manami man bala nga banahaw hindi lang pala hubog. 42 is still very young. Pwede pa yan. Di ba? Basi buha si padala na. Ang perfect partner para sa iya. Nga gani gin-share mong istorya niya ni AM diri sa KLP. Gin-share ko ina parang sa iban man nga kabataan, sa parehas ko man nga pigado nga sa ato na gid lang nga ginikanan ang pagtinguha nga mapatapos ta ang bata kag sa bata gid kinahanglan nga kun ano ang inyong ginahandom sa kabuhi hindi gid balabag ang kapigadohon. Tiyaga lang kag jutay lang kapag antos o kun makatapos na kamo inyo na gid na iya amo na iya ang manggad nga hindi gid makawat sa inyo. All right, very well said. Sige, may luyag ka nga tamyawan pa. Oo, day. Go ahead. Happy birthday lang da kay Kim kag kay Ariana sa tanan nga taga JK Gingging ang tanan nga grupo da mayong hapon lang sa inyo tanan taga Gawad Kalinga basta hindi ko na kamo masambit tanan kay karon maatrasal ding programa ni Inday Regine. Ang masiling ko lang happy birthday lang da sa my birthday sa tanan da nga grupo da nga nagainom-inom hindi lang kamo magihubog kay pag-abot ko da karon bala kamo da. Sige, amayang hapon sa tanan. Sige, maraming salamat sa imo pag-share diri sa maraming istorya ni AM and May. Ang iyang generous heart will be blessed with more. Salamat gid sa imo, manang LB sa Quinto Distrito. You have just won 1,000 pesos nga cash. Ipagwa na dira ang imo ginpa Xerox nga ID mo para ma-release ang imo nga premyo. Oras naton, it is now 48 minutes after 2 o'clock. Yes, magapanambalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer kun 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imong little while reveal na kita sa aton nga bago nga winner para sa sining nga semana. So sino ayan hina? Of course, kung nagpadala ka sa imo kasaysayan diri and then we were able to read it sa Lunes man, sa Martes man, sa Miyerkules man, kahapon man, or today man, or yesterday. Okay. Well qualified ka gid. Pasok ka sa mga pagapilian naton bilang aton nga winner for this week. But before that, since we still have time, basahon naton diri ang sulat ning padala ni Lucky Leo 76 sa 2nd District. Dearest Tita Regine, maayong hapon sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio, sa KLP, especially sa imo tita. Anyway, though mapisan kung mag-share tita about ini sa love story namon sang ex ko. By the way, just call me Lucky Leo 76. 48 anyos ng akong edad. Happily married with 2 children. Tita, about ini sa tatay sang subang ko nga bata. Yes, Tita Regine, iba ang tatay sang subang ko. Hindi man kami pinagtadhana sang ex ko, malipayon man ako subong sa bana ko. Ang ex ko, tagon talang kay Mr. M. Year 2002, nakilala ko siya paagi sa text. Sa Manila ako sa duga work, taga-copies ni siya, pero sa Manila mag-obra as security guard. Naging magka-textmates kami. After a month, ginplano namon nga magkita ay personal. About tita, pagkita ko sa iya, nad-love at first sight ako. Ha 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 ha. Ano man? Anyway, kumbaga, tall, dark, and handsome ni siya. Pero sa isip ko, baka gusto ay hani siya sa ako. Kay ako laway na, putot pa. Another laughter. Panulok ko, nakabuot man sa iya. Sa una gid, nakakuha atensyon ko, amo ang iya height. So amo ginadaan ginapangita ko sa isa ka lalaki. Di bali malaway, basta mataas. Siguro mga 5'8 ang height niya. Samantala ako, 4'11 lang. Wow. 1-0. So wala gid ako nagasinapak sa mga luyag sa akon kung putot man tita. Hambal ko putot na ko gani, mamana pa ko putot. Ano na lang bata namon? Unano, another laughter. Back kay Mr. M, nagkaon, naglagaw, kag-istorya kami sa kung ano-ano lang Joker ini siya. Pagbulagay na namon, abi ko, hindi na ini mag-contact sa akon, pero nagsala ako. Mas lalo niya ako kinulit. Wala siya pahuway sa ka-text kag tawag. After ilang days, abaw, nangaluyag ini. Yan ba ako sa iya? Pila pa lang gani kaadlaw kita nagkita ay, mga luyag ka na? Nga kilala mo na gid ko. Di sabat niya, basta in love ako sa imo, bisan ano ka pa. Di nagpakipot lang danay si ako 2 months gid ang pangulit niya. Kaginsabat ko siya. Malipayon man kami sa amon nga relasyon. Kung may time kami, pareho kami galagaw. Or kung may time kami, pareho, galagaw na kami. Pero one time, hambal niya sa akon, makaduta sa birthday sa pakaisa ko. Tinagupod man ko parang makilala ko man siya. Pero sang time to gali, may plano na siya nga hindi ako pagpapaulion na. Sang gabi na, hamba ko sa iya, dulong na ko kay gabi na. Mga alas 11 na sang gabi, sabat niya, dugi-dugay lang timprano pa. Nakainom na kami that time, dahubog na ko, bisang gamay lang na inom ko, hindi abi ako sanay mag-inom. Siya nakainom man, pero hindi hubog. Malakat kami, pero wala niya ko gindulong sa balay. Kundi ginsulod niya ako sa biglang liko. Hambal ko, ano ni? Dumanol pa ko to sa tawag nga lodging house mo.
Sabi niya, diri kita matulog. Sabat ko, akigan ako ni auntie. Sabat niya, text mo siya Pwede na ko mahimo. Kundi nagtulog ko upod sa iya. Pagkaaga, naghibi na lang ko. Kag maghambal sa iya. Paano na lang ni kung mabusong ko? Sabat niya, ilisensya ta ka kay auntie mo para mag-upod na ta. So nag-upod kami bilang mag-asawa. That time, 27 edad ko, tapos siya 29. Sang bago pa lang kami nag-upod, daw okay man ang tanan. Pero after 1 year, unti-unti, nagbago siya. Permi lang akig sa gamay ko nga sala. Ginapangita niya sa akon ang ginhatag niya nga kwarta. Hasta nga gapanakit na siya sa akon. Until nagbusong ako, pero wala gid kami nakasal. Kay gusto sang pamilya niya, sa ila religion kami magpakasal. INC ni sila. Tapos, akon pamilya, gusto man nila masaylo siya sa Katoliko. Hindi kami magkasundo sa religion. Sa 7 months na ang ginabusong ko, nagdesisyon ako nga mapuli diri sa Iloilo sa 1st District. Nagpasugot man siya. Sa diri na ako, regular man ang padala niya sa akon. Pagpuli ko, balaan ko, damo ako istorya mabatian sa mga pamilya ko. Kay wala siya kaupod, kag hindi pa kami kasal. Pero tanan ginbaton ko, kag nangamuyo lang ko, para malampasan ang tanan. Nagtener ako sa balay ka magulang ko nga babae, hasta nga makabata ako. Wala man ako ginpabayan sang pamilya ko, hasta makabata ako, bisan nabalaan ko nga may kalain sila nga buot sa akon. Mabudlay ang relasyon kung LDR, permi lang kami gaaway. After 4 months na ang bata ko, nagdesisyon ako magbalik sa Manila. Base pa lang, maging okay na ang tanan, kay may bata na kami. Boy ni siya, Tita Regine, kag 18 years old na siya subong. Nag-upod kami, pero isa lang kabulan. Kalain na gid iya batasan. Kag natukiban ko, nga may babae na siya. Gani, sang hindi na ako kagwanta, nagplano na kubayaan siya. Pag duty niya, naghimos ko, kag maglakat kami sang bata ko. From Bulacan, kay dito kami gaestar, nagbiyahe kami kadto sa Paranaque sa utod ko. Wala gid ko nag-text sa iya, kundiin kami. Baw, wala gid niya kami gipangita. Gipabayaan ko na lang. Ginistorya ko bayaw ko, kung pwede niya bantayan bata ko, kay maobra ko. Sa una hambal niya, sige bantayan ko. Until nakakita ko obra. Ma-start na ko tani sa work ko, bigla lang naghambal bayaw ko nga hindi siya kasarang magbantay sa bata ko. Galalain ako tita And need ko na gid abi nga mag-obra, kay ubos na kwarta ko. Wala na ko inugbakal gatas sa diaper. Wala ko sang mahimo. Nadumduman ko, best friend ko nga may bana sa Cavite. Dito sila, kintawgan ko. Kag nagpasugot nga ibilin ko sa ila ang bata ko. Tiyambal ko, mayo pagali ibang tao, makabulig. Sa Cavite ang bata ko, kag sa Paranaque ako gaobra, mabuot akong mga amo. Stay in ako sa balay nila, puli lang ko kung Sabado night. Wala na gid kami komunikasyon ni Mr. M. Doon nalimtan ko lang naman tanan Until nakapamanan ako. 15 years old na ang bata namon, kag one time, nag-open ko FB ko, may message sa akon. Kay wala ko maging private akong account mo. Da wala naman ako kalain nga buot sa iya. Gani nagistoryahanay kami. Kag kinamustahanay. May asawa kag bata naman siya. Nagpuli man siya sa ila sa Capiz. Sa nagbulagay kami, grabe gid na ang kaakig ko sa iya. Nag-ilis ko SIM para hindi niya ko matawgan. Kay hindi pa man uso ang FB that time. Year 2020, kingkadtuan niya sa balay utod ko, ang bata namon, kay dito akong bata ga-estar sa ila, pero okay. Pero kami wala nagig kami kita So subong okay naman kami, giistoryahanay lang, parte sa bata. Gabulig na siya sa pag-eskwela sa amon bata. Manog-college na amon bata. Kung ano man ang hinanakit ko sa iya sadto, nadula na. Kung bakasyon dito sa ila,
or kung bakasyon, dito sa ilaga bakasyon ang bata. Ay, naku tita, do kalawig na gid, diri ka na lang i-close. Sa bana ko subong, gin-share ko man na ligad tuig kung paano kami nagkakilala. So until here, thank you for reading my letter. God bless you, tita. Ang tagpadala, Lucky Leo 76 sa 2nd District. Well, Lucky Leo, mayuman na, no? You ended up both agreeing nga mangin co-parents na lang kamo sa inyong bata. Siya tungdan niya ang iyang responsibilidad sa inyong anak, kag ikaw amo man, no, sa inyong anak. So, mayuman kay ti wala na ang kalain sang buot, kundi nga hindi magiging mo super close, pero at least nag-istoryahanay na kamo. And everything that you talk about is just about your child. Sige sometimes no, hindi itinadhana ang imong ginterm, hindi itinadhana. Pero sige lang, minsan may kanya-kanya na kamo nga pangabuhi, may mga different partners, kag may mga iba na nga mga kabataan, pero at least ang pagiging parents nyo sa inyo gidya kaulingon nga anak nga duha would always be there. Kag ang best person, the happiest person would be your child. So thank you so much, Gid, sa imo Lucky Leo 76 ng 2nd District for sharing with us your story. Punto 3:00 sa hapon, ginapasalamatan ko tanan naton nga mga letter senders. I am about to announce our winner. But to those again nga luyag man nga magpasakop diri sa kahapon lamang program, feel free anytime. Magpadala lang sa inyong mga kasaysayan through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. So maraming salamat sa inyo talan. Balikay kita on Monday. Congratulations to our winner for this week to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed next Saturday, June 28. Deo Sangpototan. Again, congratulations sa imo, Deo Sangpototan. Maraming salamat sa liwat. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you on Monday. Good afternoon and God bless.